Ano, Jay, bubo ka? Paano bibili ako ng local ito? Bubo kaya. Bubo, anak na, Jay. Paano nagtatarang si Dominic? Ay mo kaya ni? Ikunta ka ka ni. Tarayin ka mo, Ding. Tara na, makumain. Ikot mo! Yan, ikot mo. Taka! Butang nabot pa kumain. Taka! Boom! Ubus pa! Malabaw, bayang po. Ano, nagdudulag ko yan ako sa likod mo. Marina! No side. No side. Butang dayat na no side. Ako ito. Mag-jogger ako sa dati, oh. Bubo ka? Bitaw ulit si Jeremy. Okay tayo. Jelewel yung dalawa. Binagubadit sa kuya, digdi ah. Oh, Teka. sama yan o eh. Hayo. Wala na paano nag-play. Hayo. Utang hayo. Bubo. Ito! Dahil mo naman sila ako. Dahil mo. Pero hindi naman. Tirat na kumaba. Pero kami. No side. Puta no side ko. Sergi Parawa. Ang ganang karpit ka. Iyo, mina sa likod. Dito sa tararama, aro. Sa likod, yan sa likod. Lalo ko din si Dominic. Lalo ko yan din. Saka. Ah! Ayo, no side to. Pero kami. Ito lang mga hayo. Butang agdanat na Dumating ko agada. araw ko tayo. Pero kami. Wala ako si Dominic. Ah! Tagal! Butang napon. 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 Ano, Jay, ganun ka. Dahil sabihin mo lang, patay ka. Yung talig si Jeremy, yung sa dito. Ay! Yun naman ang kulukod na sa ranin. Ang hayop na. Lot na. So, ako din, pangalan mo lang, makakagulaw ko. Ano ba talaga? Ito na, hayop. May nag-gating ako. Oh, siya, dito so. Abay, Lot na. Uyo, ikaw kay si Jeremy sa baba na ay. tagal! Uyo! Para first time ka na makaganan. Masaya ka. Ano, Jay, kaya mo. Gago, uyo. Hindi ka na ito ha. Hindi ka na ito. Kanina ho. Kanina. Hindi ka man makarani pala. Ito, minute. May. Saan mo ginanin? Nakship ka na naman, Brad. Nakship ka na, Hindi mo kayo. Ayun, Brad. kung kayo may nagsyar. Tangan mo, parang ilan. Naging-sarap-sakan sa mga. Tagal! Ako maganda kay Argy. Oo. Minayo pa. Mawag dito. Minayo pa. ni Buto. Pero, layo ko. Oo. Ako ang bagal Oh, sa ito, ito nga, kaya. Para sa'yo. Wala mong bati ang mga show. Yung ka, ano? Argy na. Barani ka! No side. No side. Punta kayang no side. Hindi ako natatawag no side. Ito ano? Ilay ko mo, Jay. Natagay na tao dyan ng kamaray. Ayos, ganaw dyan, talaga ako. Utang hayo na kayo sa kanil. May maya ka na nagsahay. Natagay na yun doon sa pit na. Ano?
mang Teka nga, hindi. Gago. Kuya, dapat ang attention mo! Teka nga, takay, Dela, itatarap ko nga eh. Sabi ko nga, sa inuman ko, bilis. Sa kuya, dapat ang attention mo! Basta ano, Ano, Jay? Makakaliya ko pa lang doon. basta ano sa tao ito. Ay ka. Ay ka. Kaya balikin mo ba to? Ikaw, yung itaw, ha? Ay! Punta kayo doon, mga hayop. Naiiyak ko lang siya, dahil ito Ay, lugi ako sa ano nga yun. Makaraman ka mo, ay, lugi na mo ka. Ayos no, soy. Gato to, kato kayo. Uy, bitaw Paano ka? No side ka? No side. Ah! Ah! Marawat na nga. Punta ka kayo! Marawat na nga. Adi. Sinatag ko kayo! Punta ka! Sabi mo, Jay! Yay! Hello! Ayaw niya ako! Kunti ka. Ay, puta! Ano nga hindi ka? Makaintindi na lang. Waro. Uy! Hawag dyan. Hindi sa... Ayumi. Isulo ko. Na kaya nga. Nakikiksi ko to. Ito mo eh. Teka, puta kayo hindi nakakasik na eh. Oh, shit, guys. Ayop ka mano ka dyan! Ayos ka? Isa, sige, wala ka doon. Ayo, Sergio. Ayo, Sergio. Ayo, Sergio. Ay, sa kuya, Ayo, dapat Sergio. ang attention Wala. Ayop! Dapat tatuan. Dapat na. Puta Ay, nga. dapat ang Yeah. attention. Ano, ay, naging then, makabot. Grabe na, magkabubuang ka. Unsay? Huwag lang ito naging. Uyo, Sergio, duman. Nag-aabangar sa nilayo pa. Ate, labas ka dyan, Ate. Kaya lang ako nakatay. Gago. Ala! Ay, tayo mga hindi ko matuyo. Gago. Gago! Ano ka ang putang ina nyo? Alam mo tayo na, 20 ang score ko. Sergio. Teka mo daw, isip ko to. Ang hayop. Balik mo na mga hayop ka. Ayo. Di ba, dispulo ko? Nakaday ka naman nakaano. Pati ka. Pati ka. Iba ko na to. Pati ka. Pati ka. Mga bubo. Bumalo. Mga bubo ka mo. Mutikin. Oo. Bubo kayo. Mga bubo. Hi, Killenwell. Hi, Fla. Welcome to my guys. Namatay siya. One time. Ikaw, ako na, ano? Ayo. Nabutan ka lang with this school. Ano, di sa hindi na malakas. Dahil malakas yan. Hindi ka hindi na malakas. So, kung maganda na ako, dito na tayo kaya ang buhay ko ngayon. Mas kila ko nga yun. Diba, ano Gillenmail? Ano Gillenmail? Bubo. Arapit. Naraman mo kung bubo. Naman ka panganay. Nakapatan daw. Give mo na. Oh, bye! Kumusta ka na? Lagi kasi. Tigil mo ko pa. Tigil mo. Natakyan mo. Oo na dyan. Wala akong pangano hayop. Wala akong pampamahaw. Maano na ako mahaw. Karatanan kita. Wala akong pampamahaw eh. Apil na ka mo. Ako na sa ano. Apil na ka mo. Wala akong pampamahaw. Magiging sa ako. Start. Start. Let's go. Mga bubo ni Jerome. Mga bubo. Santa Dutalo. Marot ka na kasi natulog.
Iba naman talagang lakas ni Dominers. Malakasan talaga na yo. Ulit pistol ko, pero pistolan kita sa masunod daw. Kunti ka mo kayo niya. Eh sabi, hindi ko manaram, hindi ka matala. Sabi sinada, pistolon ka nga, patawalo ka ng bala, ubos ka ng bala sa kayo. Durugong ko lang kita putog. Nagutok ka na, matatawag. Naka-smoke, hindi ko man mailing. Ay! Ulul ka. Ay, payo! Payo! Walang ganun. Ang gugulo ng buto. Alam, magdidigan tayo lahat. Tingin mo kan. Dingirit mo kasi tama na hiling siya. Yan, yan ini. At ako may. Ayun tanay mo. Hindi niya nakita. Tingin mo. Bangat ka, bangat ka. Ala! Tataw ko tumilit. Ano na? Puta kaya nga, pagkalang tulog na ayaw. Lalabas daw. Ayun. Puta kayong pinapog. Uy, bangag. Ah! Ayos mo, uy, bangag. O, pabangag. Puta ka nung mais na yun eh. Sumukanta pa. Pagkas ba? Tumba. Ubutot ang oras yan. Oy, ay! Atak! Okay. Walang ganun. What the hell is going on? Uy! Putang ina. Uy, guys, nini! Saka ano ayos na. Oh! Alam na ko ako, alam mo, ano ko, ano din. Hindi nga, Yan ang titigan, duruggan na naman sa nagsabi. Grabe naman na bomba mo. Oh, yung walit lang, durog yung tayo ng duwa. titigan na nga. Puta kaya yung titigan man na nayaw. Tayo pa lang muna dito ako. Eh, nahin. Sige, sige yung parano. Mahansuay ka na. Tumindi ka, takot ka. Parang ako duwa. Alam. Angat ka. Pangat ka po. Tapos na natin ang ano. Tagay! Puta ka ganun. Nakapupo! Sorry na. Oh. At ano ka Jilin? May din na Jilin minog para patulkaan. Hindi ngayon para patulog kang Jilin May. Smoke na naman daw. Respond ka nga, sabi niya. Yun, yung gulo. Di mo gusto. Ako ka, ulang na na to. Ikura ko dito, balik. Tayo. Lumos ka na. Ano? Sige, Ano? lumos na kayo, Juan. Kaya ba to? Ako ba? Hi, ba? Hello! Oh! Diyan na pumukuha, saan?
to. Isunod, nagputo ka sa duwa. Ayaw bangag. Bangag ako. Nagusok na dumili. Nagusok na dumili. Puta ka. Karot kita dito. Mabalik tayo sa gigigan. Nawa ako din naman karawang game na. Tayo mo na po, tayo mo na po. Tayo mo na, oh, of course! Of course, yeah. Of course, tingko lang, of course. Ay, ko, aramin ko siya. O, pinagsagutok na rin kasi sabi ko na sa inyo. Alat, ako inot, alat, ako. Bakit natin? Ano, dito, Lemon? Ay, ako eh. Uy, ba't ba? Oh. Ano pa kayang pang-flash bomb ni... Dumirit din ka mo, ano? Sino ka na rin ka po? Yeah, sige, ito na. Uy, puta, nagkabala. Aking kinimamo mo. Aking kinimamo mo. Wala ka nun. Flashback. Ano to? Sabi, para sa imo pong bakaw. Lagi ko yan. Hindi ko na rin. Babala. Babala ako nga yun. Oh! Ano ba ito nga? Score boy, score. Score boy, score. Score boy, score. Uy, bangag. Uli. Uy, mistake ka na. Okay mo na, tanggapan na wala. Tanggapan na wala. Nagutuon mo na, aragon. Dua, day kaya, dua. Dua, tinatan mo. Score mo na, boy. Hindi ako bang ako. Ang na naman. Hello po, balot ka. Balot, nandito pa eh. Alat, haray. Sige lang, ginagawa. Diyan ako na. Sorry. Take card. Mura, gano'n yun. Di mo dapat ulit. Ang sabi, ay ko na po sa ito. Paano yan ang utak pa? Pero tagtag na. Kaya magdati ito ang dito ka manuruma. Pag yan naman kayo yan.
Parang gano'n. Wala siyang mister, eh. Di ba? Di ba? Kasi lumapat ka dyan sa tingkataguan Yan sa mo. likod! Hindi, wala akong space. Lalo sa baba, dog! Yan, dito! Yan, yan ang Kuya, yung buto-buto. Pili, buot, di ako hindi ko ay, hindi ko ay. Oh, bata! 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 Ano yan, dito? Kaya mo. Ay. Ano? Takot ka? Maubos na lang ang ura. Tama! Bobo. Routine! Game. Di na, daw kung sa tayo ng... Game time lahat. Ito mo, dog. Mahal na. Ah? Ano yan? Mahal ka. Marot ka si ano, Dominic. Sobra sa akin ito. Marot ka si Dominic. Kuha, uno ko kaya, gadanan ka. May isang kalaban? O ayaw lang. May batay kang mabutan. May... Hindi pa nga. Pero mo sa mga ganyan, magkakain na. Mali na ako. Tagak! Sabok ko na. Nagchat ako. Pati na nga. Walang ganun. Dahil nagchat ako. Natatawa ito ng dumana. Ano daw nakaupa ito? Ayaw na patusok, ayaw na buka. Ano, tayo burumba, ano? Para dito. Ano? Nakapang kang mga. Lumadura ka! Pero may, kaya pa may. Nabiyad na ako ako. Martay na, ay mano. Okay, partida. Liberal kita, liberal. Sige na, partay na may. Ano to, partida? Kami na ano, ako, dahil granada, granada. Agol! Mari na! Nakalit ko eh. Ganun pala mo. Sarap pa, ta! Dahil granada! Granada! Pagula mo na tayo nagpa-flashback! Ito pa yung bilog ka? Bullshit yan eh! Wala na! Ano kita? Wala. Anak-syutan! Wala na. Wala naman sa atin. Eto, laro ka, anak-syutan! Anak-syutan! Tapo ka na! Tapo ka na! Ako na muna. Ano na? Ang daw na kita pa. Mga sila kaya iba. Mga sila kaya iba.
Mabalik niya sa nakalik. Kung mag-online, chat-an. Larawan mo na. Ora.
tutok ko na ito, ano? Sige na. Parang ba? Oo. Pero mo baka mag-take. Hindi mo. Ha? Hindi mo. Hindi mo na. Yung masaya ko din yun.
Nanalukan. Utay ka.
Nilapot ka kung kasi gagawin. Uloy, sarap pa. Uloy. Wala po. Uloy mo dyan. Yun. Sa ano? Bago mo. Kaya daw yun. Yung talaga, hindi nga. So,
lang pwede.
Adi, ang ano mas oraw na yung iya adi. Iya ya guys, sana pa guys. Ikut lagi. Ako ko tubig. Ang ibisyo. Ibisyo lahat. Mampira ka na eh. Ako na rin. Guys, tulungan na salita guys. Dito ako, di pulis ako.
Iyo. Palaw mo. Kung magtuyo ko po na kung walang tao dito eh. Hindi siya may pintuan. Dogs! Hoy! Klase ka niya? Hindi. Ayaw ko. Ano? Nasabatan mo? Tapos, open man. Okay, sibugag tapo. Kita ako. Tarong ko kung balo. Addition ko kami. The day you were born.
Kalikuan na to sa kalikuan na to sa Ako, sa pagalik. You are dead. Ayo. Puta, ano ito? Lahat na.
Inang kita dengan tawag po. Go. Magilo. Magilo. Kasi Pinalit din na sulatan siya po. Pinalit din na sulatan siya sa nanako na PhD. Di ba nakapagsisilip sa pag-sila, iba kasi so guys, kami magpapagawa. Hindi kasi sila nagpapagawa, ano? Ikaw ba kasi ito? Ikit ka sa tapos pala lang ang level tangke. Nakalaw na ako duman. Nakuha na ako duman. Ay, kita niya dito sa RPG mo lang. Eh, ano daw? Plato-plato mo lang. Simple lang dyan. RPG mo lang. Ano ba? Ano man na lang. So, mapakaling ako sa mga Anak mo sila, saan? Yaon na. Lolo. Sila ka, Ben. Ayun na, nahalian na natin. Ay, naku na ano ba yung pino? Tapos na daan na ako yan. Grabe nyo. Yung siguro yun, sarado na din. Saraman. Yun na eh. Dati nga, nagbasa ko nga sa barkada nito, mas nilit kiling. Barkada ko po nito yung sa mga sapatin ko. Kaya buwa. Kasi ito din. Ano, so nilit pala iliging. At kapag tulog ko sa pati, may lapot akong electric dito. At hindi ko may
Abangin na ako. Yan. Yan lang ba, nagbubulong kita kahit eh. Mga gamad siya. Medyo alam na mag-ibulat na rin. Abangin naman ako. Nagala mo lang. Pinti na lang. Ikaw ay ginagawa ko ikaw. Ano ko kaya? Yan eh. Wala dito, engineer dito din. Yun ako. Itong ano, virus dito. Hindi ka pa kasi para nagilo. Papakpak ang sarap. Wala, hindi dito. Ilan may tanikiwa? Ilan? Ganito ay gawa mo na sa pamilya. Ayaw ka na mag-inom sa mga dito may bigla nag-espada na mo. Una kumbaga, yan na phone.
Ha? Yan, sige. Ako pangalan ba ito? Pero okay yun na ito. Okay. May mapapal pa na. Logo ba yan? Pero ka nagalit ako. Hindi pa niya palang sa Hindi ito. ko basta ko. Hindi niya pa sa ito yung palang. Pangalan na ito? Ang anong?
Pinag-game mo ba? Anong na ito? Anong na ito? Ano na ito? Ano na ito? Ang sigurado kung sabi ko mga iba. Iba ka na. Iba ka na.
Amo na lang si Mar. Kasi ano. Okay. Pinano ba? Pagkalian. Hindi mo ba, no? So, may tip ka, no? Hindi mo may tip ka, no? Hindi mo may tip ka, no? Magpunta ka ba? Mga opisan. Saan? Mga Dua. Malugod mo naman siya.
Ben, hindi kinailan sa bakos mo ano, kay Ben. Ben, hindi kinailan sa bakos mo Ben. Makano ka din na, ano, pagkanan ko kasi, hindi mo na. Bilang pinag pinsan lang kita sa buhay mo. Tinayang mo. Pwede naman lang. Yung mga naman. Ako na mag-delivery. Ika po? Ha? Ika na po. Ha? May baka? Pwede ba ka masabi na?
ano, paano dyan? Huwag ka na ba? Pinayang mo. Hinayang mo, huwag ka na. Hinayang mo. Ito bigyan, mamin nga, mabubuhala kayo sa tatay. Lagyan mo ba? Ba, ang ginagawa. Tawag mo na ito. Sigawa ka na mapag-argana ba? Ako, ano, ang tapos na tulong ko. Kanya matay din. Very strongly. Pinoy mo na mama. Nagdaro kasi. Nagdaro po yung Nagano siya time travel. Nagbarat.
Yung anak dyan na nabuhay. Hindi na. Ano mo?
Yung may banba ko hindi man. Brown na. Valley.
Okay lang. Pero wala. Talaga po lang. Diba? Wala ka kaya. Orang baru itu sirap, ano ba ito po nito? Wala kita yung alam sila. Hindi ako sa'yo. So, dan kira dumayan ko na pigar ka ng bulong. Dan, ikaw ka ng bulong. Kasi,
Wala. Okay lang ako. Ganun ko makakaulit ang sarili. At nagulat ko. Diba ako nabibigyan? Lang napapagod yung buhay. Yung nakapagod yung buhay, hindi ako dun. Wala naman to, yun ang ano. Wala kayo nagsasadya ang mabuhay. Makulog sila. Pagkatakaw ka. Yung
Ay, nangyari sa dito. Kung hindi na niya manalag. Wala, Lucian! Ben, na ano na, nagpamakita sa mula siya pa rin. Ako yan ko lang. Ano yung napagkakit? Wala na akong uwi ng TikTok. Ano yung TikTok? Ay, yung pamala. Gusto nga niya pang pag-cricket ba? Ang siguro ko. Ano gusto mo? Bluetooth mo, Redmi 8 na pa. Ano pa ako? Redmi 8.
yung magkasimpukan mo din. Yun ate. Control. Ang galing na. Gala ko, tama na nga, gala ko. Tama na yan. Adi? Tawag lang.
Babatok ko ikaw. Babatok ko. Ano to, stop it. Nina mo, Parang ka lang na kuya. Magli pa ako nila. ang pa lang ha. Oh, ang ganda na namin na lang. Ayun pa lang yun. Tayo mo pinagawa. Prinsesa. Alam mo kayo na ako. Sabihin ba, ano ba sabihin ma? Ano ba ito? Uy, uy!
mga tao. Hindi ko na. Ay po! Ito, Patay ni. Oh, dinasakay. Diba na ako na? Now, Ay! Ah! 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 Bebe daw na. kasi kung narinig ko minari si... sorry. Sorry. Ciao! Oh, they were saying no. Araw! Pinaka. Di clothing ko. Ayop ka? Nabubukang butang ni Kapit.
na ganun sa mga dito. Talong na yan. Ano ko ay pag-ibig? Sos na yan. Nakakalaw po talaga. Oto. Kaya pa rin mga dilis mo. Hindi mo lang kayo daw pagkakasa. Kaya pa rin mga dilis mo. Pangayo. Paano na? Bugo po yung disiplina. Okay na ka na. Uyong. Ay. Kami na doon dito para matindong mo. Kaya naman sasakyan mo pa na ako. Lagi na namamaw na ako. Di ba lang pwede na? Wala na! Wala na! Oy, oy, oy! Doon ka muna dyan. Then, makulog yung sinig din. Okay na. Hindi mo, baby. Walang ano. Dati sa iyo, talaga. Oy! Kaya uli na yan, patay mo. Kaya na yung gulong. Papalitan mo lang kung pangalan. Hindi maramdaman na yun. Wala na! Papalitan mo lang pangalan. Oy! Putang aling ka nga yung... Naganda. Ako ba kaya?
kag mo dyan bulinaw. Yung pinag- Kasi marandong. So, ano the password din yun? Dalawa nila ito. Ako na agad sa, ako na ito. Ako na. Hello. Kamu ko nga ito. Gagaw. Ay, matas kita na. Bakit? Bakit? Ano ito na ito wala po yung Out na sa boss. Ayun ang pinupakalingan eh. Out na sa boss. Ito mo ako ta. Para. Pwede na wala. Ang tawag. Siya kasi. Natawan na ako. Dito. Ano ito? Say na boss. Kabulong. Dahil na muna ako. Sige na dukot. Madaan na ako para. Yayaw. Hello. Kita. Video ka. Okay, sige dito. Kada mo. Okay, depend. Sabi ko. Uy, ka na nga yung Tao na! Bubuangat sila sa phone! Hello, hello! Guys, guys! Ah! Kaya Lilaw! Ah! Lilaw! Ah! Paganda ka naka-phone! Repost na!
Ilan ako nakakuling dyan? Paano ka mag-online dyan? Na-create? Ha? Na-create ka mag-online.
Makapush, makapush. Create lang ito. Ito dito. Dili ka sa magi kung bago. Dati mo ngira na ibo. Ay! Tututi boy! Boy, yun! Ay! Ay! Ngayon na naman. Okay now. Sa 3. Open! Open house. Ayan na rin. Gusto mo nga kumain? First name mo. First name mo. First name kang account mo. Create mo nga ni. Hindi mo ba ito? Yan o. Kaya. Nawa. Ganda tayo. Ano? Yun, yun, no? Yan man to. Ano din ito? Madali yun man sa nangani. Oo nga, madali yun sa online display. Kita na kasakat na yun. Yan, pagkasabi ko. Gusto natin yung password. Yun na nga lang. Age, kumpira ang edad mo na. Iba na ba? Kumpira ang edad mo na ngunyan. Pera. Cancel mo, isalitaan mo. Ako, madali yun sana. So, Bato ka na daw yun ano. Baka pa, so, wala mo siguro. Nagkalo na kayo. Ano? Ano mo pala ng 50? Kapay lang. Yun yung nice, nakatadang natin.
Oh, diba? Wala na. Wala ka na, hindi dahil. Wala ba na yung hindi ka na. May dito kayo, pag nakatakas ka na, hindi. Matanong ko yung ngayon, gumana na siya. Wala, sabi. Ginawa ko maano. Kaya daw na si Matuka. Yun naman. Mayroon pa kaya nga. Mag-isa-isa pa daw. Eh, mama, dito lang muna lang eh. Eh, tulad mo, eh. Pero na ako din nakamagawa sa pauna. Labog. Wala dyan. Sinakasama sa kalabot. Ano? Ano daw? Gusto ko siya kaya dito lang. Aray, nene. Ang duwa, mga ito. Eh, Ano gusto mo nga yun? Malapit daw mo. So, pinagipagtaan ng kwa. ay sinas. Alam nila mga kumay. Pero ba't ang hirap na nagpapamakaon? Bakit ka na, boy? Daboy pa? Bakit tama na, no? Tama. Ay, pang ano ka? Biro ko. Lima? Bakit ba? Opo. Duwa nga na. Butong. Bakit ka pag- Malaan. Cute siya. Yun ako digdi. Sabi kita Wala ka dyan. Ikaw ba na yung Salamat na pero para man po. Bakit matatag sa dinabukaw ko? halika pa ka. Sige. Oh! Isa sa sa kuya, ikat si G. Ikaw na. Nice. Balik mo na ako. Buhay sa Pangapat. Manila. Pangapat. Wala pa anak ko. Oh! Patuwala siya na. Totoo lang. Pangapat na ako nito. Hindi ko na Oh! Ulit ba dati ano? Ano? Oh! Ano mo kaya ano? Oh. It's like fear ka mo. So, ayun. Ito pala mas. Ay, kahit ako na sumukalaw ka tunay. Oh! Nakakro pala sa ay. Ito malino ito. Ito natulog. Pinamalit, pinamalit. Dito man. Uy! Gusto mo kung may Papa! Hindi ka na. Ano ba kamo? tutak
ka. Yoy, ah. Ay, nabigyan dyan. Oh, dali na. Pagi, pagi. Ah, hindi ka nila makatangka. Yan, John. Oh, tatak lang. Tatak mo tayo. Lagi pa. Matinan mo, may buli na. Oh! Oh, bulag ka. Headshot. Oh, bulag na tayo. Oh, siya. Ay, ito ano? What the hell? Ano ka ba na? Lemon. May iba din naman kung Tama. Kaya yan ako dito pang mayo. Ha? Oh, what? Lahat. Kasi yung friends like, you know. Uy! You do. Mama. Oh. Mama, kung bulinaw ko. Right, arang ka patod mo ay. Ayan mo, arang ka patod mo ay. Ano si Joey? Ano to? Nagsilap po siya. Ayaw na ng dalawa. Balik ka sa mga resibo. Sinunod ako sa panlima, isa pangapat. Nung naman. 40 minutes lang ko sa akin ay inis na ko, ba't na ako ay. Pinalik pa ako ay ako. Oh, bulag na Ano ba na, pwede ko sa plato, ikaw. Wala pa, may sipa. Open man. Tukol. Cool. Aglat eh. Pangatlo na ako. Babalik din. Utang mo rin yan, galas lusi. Pagbulang mo siya mo ay pagbulik na siya. Tira. Bakal ka mag-addiction. Okay, ka ano.
Mana jangan kung nakaw, pwede na, hintay mo na. Kung nakaw na. Uy, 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 oh my goodness. Panduwala. Luwala. Last, ilog pala na sa pangalawa na. Last, ano ito bagla? Uy, susunod ko magasta ko. Susunod ko magasta ko. Mapapit ako ba? Di mapira ka din. Manapin ko kumalit mo. Aldi. Ano ko ito magsalit mo Uy, yaw na naman si Chris at si Gio. Apod ka na si Jay. Ayaw pag-dive ko hindi kampay. Ano pang nga? Please. Ano? Walis mo na kita singit. Good. Singit sa singkonado. Tawaga. Good. Sisito mo naman eh. Yung tigba-iwal kang alaw kang mamaya-mama niya itong sigurang. Ito kang sulag-iwal yung alaw sa diyo tapos yung malalaki. Hindi mo na ba malalaki ito ng Sama, may motor si Gio. Matibay ba ito ng ano? Aro. Gadang ka. Gadang ka. Gadang ka. Hindi mo ngayon, Rick. Ra! May ganda ah. Ay, day. Hindi mo ngayon. Long email. Sa church na, sa labay. Kaya. Ra! Ra! Diritan, diritan. Iba yun na nga, mahal. Iba yun na. Woo! Kasi kaya nga yan. Nakikinig ako ngayon. Pero si Sige, pag nakalpan ka ng tiksi, balik ano maluto. Kailangan si Sige. Oh. Kailangan si Sige. Oh. Kaya ka para siya. Hindi ka lang nagamit XD yan. Nauna siya. Abi, may tulog ka. Talaga ito. Kakainin ka na rin. Uy, kaya naman na. Kaya niyan, so, join mo yan. Badla. Ay, sumat na. Balik ka na grabe. Tugiwan kita oh. Happy ka nito ah. You! Na. Oo, ano ko? Ano mo niyan? Na siya. Oo, ano talaga? Lagi ko na, ino. Ay, na. Para si Gino, nalagi ko. No. Ano? Ayun, ma'am. Password.
Yo, rumitin. Ay, dahil. Dragon. Shot. Okay, kapatid na. Buko siya. Bobo, kanilang mo gago ka ba? Ano, alis sa piran? Gaganon. Ipag-on. Bobo ka ba ang kanilang gago ka? Yo, Alam mo. rumitin. Ay, dumanan din ka na. Umiyaw. Kamay. Ikaw, hindi ba ka naliligyan na siya na? Yan na siya ako kayo. Damas! Yan, nandiyan sila yung tinaruyante. Anong daw? Yan. Ha? Ano? Yan Itim. naman yun. Si Pabil. Sige na. Ano? Sige na, sa Edwin Jar Dragon, rumitin. Yan eh. 11. Ulo, black na yun. Unahin naman. Ala! Ewan, magaling dyan na itinayos ko. Siguro tayo na nga itutuwa. Bakal kaya para message ko ba nagamit Ewan dyan? na niyo! Rumitin! Puta ka nga, yung sabi mo 19, nakakabwa ko. Itin niya, sabi ko, pumunta ang hype ka. Kailangan mo nga itong karang na itin. Baka nasa bulyo. Ang bubong kaya, hindi bubong ka Ayun, na. exchange! Sige lang, straight. Kaya sa itira kita. Hindi ka masawa. Bubo na talaga ako. Sagyan. Let's finish now. Finish me na ano. Basta, may karoto. Nagatulos ako. Hindi ako rin sa piron. Go ahead. Go ahead. Baka, shoot. Go. Oh, puto po. Sunon. Ginagamit. Nakadalik-dalik din ito. Oo, sige na po kasi may kung ano siya kasi doon. Sabi ko, Ala ka! Sabati siya na ayaw. Siguro po na siya. Paano pa na nagiging mo mga assignment? Ako wala ko. Ang giging mo ko pa na ESP, AP. Puta na, yung ako pa. Ganabo ko na mag-klaseng nga yun. Wag. Sila po. Eh, sunay ko kuya uyaw na ulit. Ika na rin sa mga. Kasi parang gusto ako ni Pati. Kaya makasala. Yung sunod ka sa rin. Tumanga ka? Sunod tama? Gusto ko na, isa ko ayaw. Pag ginagawa niya, magpapaksa mo na diba? Dali ko mag-isipang mo. Kasi yan. Marami siya na. Sabi ko, uy, nag-isip ka na na pagkanaki mo. Sabi ko, hindi nga, napakakuhan. So, dinamataan pa yun. Dinamataan ay pistol kaya. So yun, guys. Oh, what's up?
kayo. Yung kayo, nakakawat ka pagpapakot na yun. Eh, kaya na pala si Bibi. Nagabos ko lang yung direktiyo. Ano ba tingin ko? Hey! Nagabos ko lang yung direktiyo. Wah, kadyo. Bobo, bobo ka. Ay! Buka mo nga ayok. Bobo ka na. Buka mo. Bobo. Resetter ay ito mga kapwa. Bobo ka na. Mga kapwa ito. Uy, mga. Ay, ako sa bola. Opo. Oh. Ay. Timur, madali mo pati yung nasabo. Oo, galagang pwede kalong. Uy, ninyo din. Ay, ay. Bobo. Tawag ko yun. Lulus. Lulus. Pinipilip naman niya nga. Alam pa din. Chill na lang. Hindi mo pa galing ko nakakawat na. Oo, nga yung bawat change sa mga tissue mo. Bacon. Siyempre lang. Sa water sa itaw. Nga na jay, ang tap na jay. Buko. Siyaw na nga. Buko. Ay, tara. Magpapasket si Ribi gusto pa kuha. Sunusutas ba ako? Ako na, kagala sa akin. Pilapin ko na kasi. Ay, pero yan ang tira mo. Kunawaran ito. Bakit kasi na ako ngayo? Ayok mo, bakit kasi na ako mag-isip mo na ayok mo? Anak! Okay, gilid-bil mo na sa Uy, mo po. Wala. Wala ka na yan. Ayos kayo na. Paswerdin mo na sa ano mo. Kasi pangalan mo, Raven. Ano dyan ang may mga sila, maano mo. Mga trasa. Nawala na siya. Uy! Pumunta! Dati ka lang gagawin. Sinilay ko. Siya! Wala lang sinilay ko. Alam. Anong gamitin mo, Jay? Di ako na! Ikaw, Bugo! Bugo! Yung mga trabas ko. Panalo mo ka na.
ano, ay ano, oh, kaso ano po to, Ah, sa Halloween ito. nakalaba ko Kasi na ano yun eh, talaga ito. natawan ako ni ano, 23 James, tapos 1 Habang walang bayad, Para kaya lang, ay, time. para kaya guys, nag-inundate. So, ano, Bayad pa! o naman, Na, bayad. Di, pinalitan ko din ano ko, bro. Eh, hindi. Pinalitan ko sa ano ko, ano, bro. wow. Kamay mo na yun. Kung daw ang mahal Ako, ngayon eh. talagang talaga yun, ang nakakabay. Show, makakabay. Show, garo may sisi. Kasi nung sa kamay ko. Ah, malasan yun. Hindi na ano. Let's go, Boris. So, let's go. May ano, Jay? Ay, ka. Ay, Joe. Manamada ka si James. Yung ano, yung tulog pa yun. Si Jay yung Oo, ito na kayo. Sudah ka doon! Bawas ito. Bawas ito. Yun nga, ito po yung mga siguro yung pag-ulit mo. Sudah ka. Guys, 23. Sunay na ko naman snake. Ano yung away yung masunod ko? Ano yung away yung masunod ko? Abang, makabang, ya. Makabang na siya. So, ayos man ito sa pulis. Sa ulit na siya sa pulis. Wala na ay, na nag-break. Ayun, ayun,
Uy, Deka. Uy. Natuwa na naman. Ay, oh. Sorry, agad daw. Wala. Nilipit-lipit ko yan. Sorry na naman. Hello. Uy, ayaw ko. Ay, saro. Hello.
Tapos na dyan, revenue sa mga katulog. Tapos na nauwi ka hindi. Talog yun ang mga pagkakasama. Manawasap pa. Ay, ayos na. Wala na iba akong Babilonyo. Ay, ko pala to. Wala akong kapalo. Wala na. Bongo na papi. Yan o, ito subik ka lang sa kuyang mura. Ginapulot. Pag-class yun lagi to. Lard. Iyaw so, ginano ko. Oh! Ay, ito na ba? Ay, sa kaya? Pag naulit mo nila, tapos nagpalit ka dito, kaya pinanit mo magmo. Tapos pag nagkit ka din nila yung tulay, awitin mo talaga. Oh! Nagpalit ako din dito. Nakalit ka? Dito na. Ano ba, galit ka rin. Ano, boy? Nakalag zero, di mo pwedeng gamit ko. Ito. Ang boy. Once ka ma-abit ako ay dati. Agoy! Agoy! Tama na kami. Uyong, di ba ito pala? Ayo. Ayun, bakit kaya ba yung pinatulog? Yung kulay ko. Yung pinalaban sa lupa. Yung kalaban din natin sila. Ay, gano'n. Mabubis na yung kamagreklamo mo. Ano ang gano'n? Nagagalit ka mo. Ano? Ano niya? Pero paano dito rin yung sarang probe? Ano, magalang? Bakit inot siya sa pangalawa? Adidas. Ano ba, gapag na ko, lumagi na kakaraw. Garo mo yan mo isipon, garo mo yan mo naman taraw. Nabuhos sa din ang tao-tao. Kasan ng sulo. Kaso kung ito, kaya sulong
iba, may parayero. Turkey and beef? Ako. Ano ba nga ba itong mga mo? Di ko ako kung may Yung pala ba reply ang yung ano, yung bar. tapos yung mayroon ka nga na. Eh, pati kayo, Doy. Ito yung tig-rate ka mga ano, mga isip. Baka yan? Puta mo yung chat, ano yun? Uy, spray! Spray mo sila! Uy, ano pala ba nila siya? Oh, popcorn. Oh, Puta ka nga. Nakaligtas talaga, hindi yung traitor yan, traitor. Dapat may manitingat na kaplayan. Para ka pinangat sa tagpo. Kaya manager, go pa mo. Ayun mo go. Traitor pa ng live. Hindi, nagpadali pa lang ako. Dapat nagdal. Okay, training. Minsan ka na po. It's raining water. Takot ka din dyan, makakawat ka ka. Nakakawat ka ngayon, Dalas. wow, popcorn. Yan si Jay, susugo ka na naman. Ah, ah. Oh, si Jay. Woo! Ano mo, oh? Paano nga yung Ben? Teka. Nakangalingan na na. Hindi ako dali, Ben. Kasabing ako. Kaya pala ka popcorn din, Rio. Andre, popcorn na ulan mo. Tama na sa buhay. Popcorn mo na. Upo. Uy, sa TV yun! Sa TV! Ano? TV poster. Ganun na ako ang kumayo. Dali, dali! Aba, di pati yung staff! Okay. Yeah. Bullshit pa na live na anong ito? Yung babae, ito si tabang-tabang na ng live na ano. Video boy ka? Buhayo ka pa yun mo. Kaya meron yung sa mundo. Isa ito, nakalap ko. Out na tabi sa po. Tinot, tinot. Masis-mag. Kung sika masilagay. Kuya, no, titabak
mo ang kwarta mo, ano, trillion. Tapos ang million, ano, tapos na bro, kawikin mo. Yun eh. Ang kawikin mo na ayos tapos ano, try to. Dito yung Yun na, ano, extend yung straight na, bako naman. Laser na, bako ng kanil. Pag yun na magkakaya. 75. Parang. Ay, kaso pala player. Paano ka hindi mo bakal na eh? Yan na, nababakal. Una yung nagtitelepon. Down, next down. So, eh, ano na rin? Ano ko mo rin? Yan. Pag nagkala, pag kaya ko nakakadibig. Pag nagkala, pag ko nakakadibig. Siyempre, down to, nagpapasto. Nagpapasto, yan na doon. Ano mo na makukuha mo din? Wikit na doon. Wikit mo din na doon. Pero kung mo ay God. Wikit pa rin. Ay, kung mo babae, ito. Agad. Ano naman tayo? Yung pada mo din, ano tayo? Hindi kita gawin sa gasbin. Pinamuli ako dito. Ano bro? Oo, mas pada yun eh. Buti dito ko sa isa. Yeah. Uy, pili mo ano ay hindi na ano. Tablang ko, ikaw yun. Awit kita nga niya, lolo dyan rin. Mataba niya. Tupid. Ikaw magtugod dito, pili ka man magtugod dito. Wali na sa ano, hindi kayo. Hindi mo na nagtutugod dito. yan ba? Kaya na daw ito. Hanap mo pa. Natago ito. Sorry. Aling karta po. Huli pala no, terror raid. Kawawa. Ay. Terror raid. Terror raid. Ewan, 50 ka na. Ay, kuya,
Pag nakakuha ka ba rin doon, tapos ikaw Ay, bakit ano, dark room. Pag nakakuha ka ba rin doon, ano naman, doon ako. Oh, magkawat ka. Yan, makakali mo lang sa tubig. Malaki. Babag mo pa ka. Ben! Alam ko ito. Ha? So, nakulang na ano, nakulang lumato. Tapos kumuha sa tingnan ng mga. Ha? Tutok. Hindi ko mag-tutok ito. ayaw ko, Col. Magtulog-tulog ko kayo. Hindi ako dito sa iyo, Madijin. Yo, takot ako. Yung black video dito? One. Ay, magtulog-tulog pa kayo. Dito. Kawawa kasi, hindi na nakakairo. Pero matatag din naglilig. Nabagad din kita ba? Okay, what? Pero master, ano mo, nasa may kids, nasa may kids. Ay, nasa ano, siguro pa tatay, nagkakakaramihan ng HW. Ay, naparang sa magaling din Parang ganyan. Yun, naku, yun. Hindi, ano, pinag-ex. Yung ulo ko. Sabi, ano yan? Level 1. So, wala. Ayun, sa level 20, yung smoke, ako. Kaya pa rin ako. Kanya na maurag na po ka. Kaya ba ko lang sa Gawin naman yung ayos pa naman. Sabi ko naman. Nangabawa. Bobo! Bobo lang siya mo. Propis na, ano mga ano? Kundi, kabe mo sa galan. Sabi niya ako itman. Bebe, isa debe, Ray, isa debe. Ako kita ko niya para doon. Chicker because itong ano. Yan sa dibe. Yan sa dibe. Yo, CR. Seven. Ano sila? Pinabot ka ni mama mo? Oh my goodness! Tre. Ano yan? Puro na? Ako. Ay, Kaya. Kaya tayo ba? Ay, wala kakawas na. Out na siya. Ano ko dyan na rin? Open ba?
Oo ka, mas at ako. Isidot mo nga ito, may try doon ako. Yung buti na ako makita. Alin re? Babae. Nakatulak? Opo, teka mo din sa ano ko. Nasadya mo naman, Joy. Sa pulak kitang bro. Wala bang buwan eh? Ay, kalaban mo? Para may ano, may kapatidang preso. Nagkita ko. Ano nga daw? Ano ba mo si ano? Si may katrok na ano kita ka SW. What's up? Oh, ayun. Kasi ikaw na Una na yung nakikita sa kanila, hindi na lang magbabakan. Dear shoes, hindi na kalaban. Hindi na kalaban. Lagyan na yung dala ko. Yun na. Yun na. Wala na kumano ko. Ayun! Rider ka ba? Rider ka ba? Ito na si ano, ay si ano. Oh! Mapro pa. Lol! Lol. Game dare. Nagmamakro ba sa kalaban mo? Pinadali ko sa dagdag. Inaraman mga tatlo na niyo kung okay. Oh! Gadano! Huli na si Traidor! Sige. Kaya tayo magalan ulit ako sa pro. Ano? Out na po. Kada
Sabi ni ano, panawal na. Mabalik daw ako sa crew. Ito magbalik sa crew. Kaya na yung ano, trade yung magbalik. Ito nga yung magbalik sa crew. Kaya mo na ako nagbalik. Kaya na yung ano, yung paramanda. Ako na gusto balik mo. Naigo pa daw ako balik. Tulong ka na ako sa TV. Pero ito. Pero alam mo. Alaban ko mandiri doa. Buklak dak saro. Murau pa dito magdulang para to. Please. Napako na dito sa tabi. Wala na kayo. Ay, yok pa rin rin. Mister Pagiroy. Nice one, yung pasukal apil ko. Run ko rin lang! Sige! Ay, kami dito rin! Ay, lakap naman, kami dito rin! Ay, tarin! Uy! Taro! Uy, katano! Uy! Katano! Uy! Ray, ganun pa dyan na Ray. Ikaw man. Ikaw na ako na, nakablog. Maman. Ikaw na ako sa tigil. Balik ka tigil, gano'n ito. Ay, puta dito pala. Bubo pa ko. Puta pa. Bukas na ba yung tanong? Okay, galang mo na. Go! Okay. Game. Game. Ano nga ba? Diamond. Ha? Diamond. Ay, nakapalitan ko. Si Suya po? Hindi ko man araw. Mama, hilingan mo ng next day, di ba? Anong klase ng president niya? Sila po, kapil niya.
Ha? Okay. Ano naman? May nga, nagbawa daw. Gusto ko nga, gusto. Sibigit na rin sa doktor. May kalungkutan. Di ba ka na kumakas? Makali. Meron, Kristen. Di ba nang ano, bawal. Kumaon ka na muna. Kumaon ka na. Punta kayo ng ayos ng mga pilihan ni Rai, no? Yung tapulit si ano? Natapul armor! Was, siya, ito! Boom! Gigi! Dog! Dog! Oh, siya. Dog! Nagalan mo ginay sa saro. Ganyan mo ko tayo rin. Ayan o. Ikaw na lukulan dito na ayo. Wala na si Batang Bro. Wala na si mga kaputa. Ayaw pa may pwede mo nagsusurong. Nana! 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 Sulo pa niya ako. Ayo! What? Ano? Nanong po nga ito? Ito na pala ito. Nagkaan mo dito? May class niya. Hindi na parang naninig. Pilit ka na kanibo. Makalaw pa ulit sa pinakalat. Bilaw pa nga. Ayun ba?
Aduh,
ang kahirapan para nakaban. Ano naman doon? Ulol, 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 ulol pala. Ulol. Ano? Utang din pala kasi I remember. I remember. Ano yung video? Open. Open. Sikoy. Yee! Oh, kalim! Lahat pa ba natin sa lahat? Ay, so na natin. Yung kayo ko. Nakuli na maroy, mapuputok ko ang mga ano masabi na siya talaga na ang pangalan? Si ano si yun yung mababal yun. Nakakulong sa laro. Nakulit ko si ano si R. May isipin ko ano. Alam mo dito. Dali ko sa ano. Pilihan! Ano, Liho? Dito, dito na eh! Dito! Dito! Ano ba kasi? Ano? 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 Hindi mo daw ako ano mas nakakaya. Oh! Alis ka! Woo! Alis! Ah! Dapat ba ako sinabihan? Tignan mo yung mga pagkikilo! Ulit ko yung sinabihan. Ano na? Buka na.
Orang dia kita dong. Ito laro dalam keadaan Andre Stone. Kalau di kelaban ako kayo ano si Anuan, nakatulog, sinusulit ako anak ko. Dahil ako. Hindi ako patulog ako. Yoo, something. Ano kita sa kuwangan? Nagtulog mo lang ang lingkod mo. Sa kuwangan kita. We need food. All food. Only that of tayo. Kenapa dia? Are you scared? Layo na, layo na tinipid.
please. Kaya mo lang tagpukan mo kung magsulat ko sa bukod mo nilili. Sa bukod mo nilili. Mabigo ko mo lang. Wag na wag naman. Kailan tayo ikot ng mundo? Pero sama ka sa bigay. Araw na ito, ang buhay ay sinasaktan niya. Taraman ko nga, ina ko. Oh my God. Ako man ako kanyo. Tapos nakapot na nito. Oh, alam mo. Ano ba ito, Ben? Yung parang, ano, pag nakalo ka, dapat, nakatulog ka. Ako din ito, call. Mag-video na ako. Wala mag-video kita na sa dahil wala mag-video kita sa school. Wow.
pala kang makita dito. Bilang, ba't ka bilang? Hindi na ako. Dagoy na ako kaninas. Kaninas, dagoy mo ako nas. Ano ba ito? Sinabi ka na sinabi. Nandun. Pagkudod mo ako na sa ano. Ano pa nag-1v1 kita. Kaninas. Ano lang ito tao. Kala ba lang eh? Ano ba ito? Kalaban lang May! Uy, yun an! Sige, iwan yung gani ako. Naglan ako na pero, ay naglan ako na ako. Ay, inipit ko yung Sa Webes. Sige, pagkapulit ako. Kasi pwede ni Pasyo. Uy, yung si pero may tama na ako dito si Dipil. Nandun mo kitang tulo. Ano? Manalipil. Uy! Putang may nag-kinsat sa kuyang sarok. Ayun ko na ko si ano tagpo ito. Sa may pala nito. Ay, yung pamit ka talaga. Hindi pa may pala sniper. Wala pa sniper. Uy, dari daw sa kalaban na ano mas? Hindi mas yung mga puro bagay nila, Pay. Kalaban nila na to, Pay. Bilang ilapis sa doon ako. Paalat ka na ako. Pangalan ko mag-alus dito, nag-alat ako. Ano, pangalan niya. Pangalan ko man ano, WH. Tama, WH. Listo. Sunod niyo. Oh, hindi mo kita doon sa Miss Pool. Ano, tawag? Magbukat ka sa langit. Magbukat ka ba? Naulo ka din dito sa ano. Pool. May isa pa? Dahil. Ricorol kita tulo. Magbukat ka ni Manu. Tugol ba ni Manu? Wala ko nakita na siya. Luwa tulo. Ulo na kumayo. Yun naman eh! Kung i-sabi yung suspisi ko nga, ano, doy. Ano ba ko ganyan, doy? Pwede lang taka, video ang pinyo. Game na bro! Di pa nga eh. Game na bro, sabi ko dahil di pa nga, inaibok ko na. Video na! Wow! Okay. Ito kami. Hoy! Bigla ko sa nangawan. Alat! Ila! Masig ka na! Ipakalak mo dali. Alat! Susunod naman ang tuba mo. Ay, katalig ko. Bigla ka na nakasanawa ka. Marinado! Bakit kaya ako? Ayun. Sobrang na, sinabi si Doy. Sobrang ako. Nabo. Lahat, nawalang po.
Lipat ka sa wall! Doon, kita tahu. Bila tulog kita na. Kasi kalaman na ako. Lahat ko marilog ako ng game. Ako yung ano ko sa lang, bala ano, 90. Na! Siya tubig ko. Bukan physical. Look at this. Then I thought, Malera. Ayan, hindi. Next. No, no, oh, ayaw mo sa para hindi yung, oh, hindi lang nila ulit tapos ano, baliktad. Araw, sa gusto mo kita. Tapos yung ano na lang, nakalikod. Tapos nakalikod na rin. Sige. Tapos pag nakalikod, ay, sure. Pero ito pala ko, nakulot. Yung mo, yung tinabay ko ako may. Alam yan? Ano ba nila to? Para palitan na. Ano to? Kasi wala ka rin pangarap kayo kasi. Ano yung ano ba ito?
Ako, hindi nga. Ito mo si Tumo. Uy, nung kalaban dito. Kalaban dito. Talaga ko nun. Kaya yung pagkalistik ka. Eh, abang tayo nagagawa kaya ko, no?
Ano? Ay, tuloy na oras na to. Ay, ah! Wow! Ding, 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 ding. Ayun, ako pa.
Ano, paano yan adesso?
Picture. Tapos opinan mo gira siya. Sibot sa to, opinan mo gira. You can see it. Kaya ba?
ambil. Ano ko to? Ini bisa kan? Bawa ito mo ko to. Yung ano, yung ay, hindi. Sumunod ako. Diba?
Wala ko ng tao. O, pinsa ko. Ito na lang. Wala na gusto. Ayun ka, matay ka. Obiwan kita pero. Ano mo ka? Ha? Daw. Sa pwede. Huli na. Korea. Diklik ka na. Sa magandang mo. Lakwido kita. Hindi ka naman malayo. Surog na kayo. What now? Kami ka ko ano ko. Tulong ba ka? Yung nag-giro iya ano yun. Giro lang sino. Gabot ko sa mga dati. Kaya na. Oh, aray ko ba Asa na yun? Muwang ito. Kasi ano, Demon. Demon ba ka nag-ano? Nareno. oh, yan ba? Balik ang bagong dito. Yun eh. Ano pala? Araw, mawag yun. Dapat yung bata. Zero. Uy, nga ng pandak ang mga hayop mo. Hindi ka nalapagan. Alangan ano ka, professional. Di ba, Hindi kay paano.
Nabublas sa saring na naman, no? Bubo ang butasan. Ano, di naman. Nagkakaralam na naman ako. Lugi pa niya. Oo, hindi pa yun. Papareha na tayo yan. Huwag ka na mga pinakalas. Ikaw. Kanan. Nagkagawa. Bakit nag-aaral ka sa kondok mo? Sinilo, gawin ka na sinilo. Mabuyawan na dahil mabuyawan. Mabuyawan na, di pagkita. Ah, yan, yan. Oh, shit. Ito na dito. Ay, no. Paano ko lang mo? Ako yun ako magkada. Ito. Aliyah. Hinakan mo. Si Aliyah. Kainin mo pala. Wala na. Wala na to, ha? Pag naging mo pa yung Tikpal ba? yeah, okay na. O, yung kung sila sa parang ganyan. Oh, wala kasi mo na ng kaya ko. Gusto mo eh. Huwag mo sa kaya ko. Ito, kasi kaya ko. Tikpal mo sila ka. Uy, shit, kaya kayo. Kasi mo sila. Sige, pagkama niyo siya. Sabihin, paano? Wala. What? Ito to, ako yan, ganyan. Yo. Ano yun? Pero, where for? Paano, ito to, ano ko? Ano ko? Ano ko na sa ako? Wad, mag-kiss ka. Abo mo, magot ka na ako. Bigyan mo ko mga Oh, yan. Ulo, ano? Hindi kami. Mapira ka, be. Be. Yes, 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 yes. Na, ako ka ano, sita. Di pa nga, mga batang tulos. Dahil ka ano, hindi nga na dahil po. Bibigyan ko. Mapira ka na. Hold on.
Ya, paniwawan niya po. Nako, no? No, mga Steven. Polito. Iwang. Hindi na ba ego? Ayun, ito na. Kasi bilis pa ba ba? Paano di kita mag-isip? Sorry. Ito. O, dito pa. Shit, kaya nga. Ano ba? Garot na garot ako. Libangan dito, friend. Nandun ba na? Napa, ano si Jill? Ano? Isilis. Ayun. Ito, magkailangan mag-use ka, babe. Yun, wala ka. Una mo ng mga. Warot. Cookies. Yun. Right now, I wish you were here with me.
May turuan ka. May 1 star o. 1 star. Wala mo. Lumigaya mo na. Sabi nga yun. Kaya. Wala. Ano ba? Kaya. Mura yun. 1 star na sa lang. Durog pa. Mami yan. Yak, mga buto. Oh, Ayaw ko. wala. Parehas din. Dua na kami.
Bata. Sabihan na oras pa ba? Mababad din namin eh. Bago din siya, kaya nasa mo. Sila. Isa na kasi. Kaya ito TV. Orange. Orange yes. Mata, si Botog yung sisilos na naman ito. Ako nga yung babae. Babae. Dito ka. Silos naman. Bakit ka nagsil sa ibang banggit mo? Ali. Isay. Sa ibang banggit iyo. Kanyang ko patay ka. Ano to? Hello? Please, yan ang boss ko. Para mag-isang na. Mati yung sila. May akap ka mo doon. Sige po. Bubuling na. Sino lang? Yung kasama mo. Sino tumulungan? Uy, yung malaga. Ako, so, tapos talaga. Ayo, gusto na ako. Okay. Oh, Nah. Okay. Oh, yan yan yan. Ya, cinta ah. Yan, natin tao. Hindi na. Tawa kalakasan ang mga bubog sa kalabas. Ano ba ang mga baybay bagay niya? Mga baybay na aslir, akin sa ano, saling, akin saling. Kapsel kami. Oh, kanya lang yan. Optimum price. So, easy, easy, not easy. Wala mo.
nasa tree. Okay, ma'am. Puta, ay. Yung nakakalat to. Eh, ba't hindi titigilin? Uy! Isa? Uy! Sayang! Oh, pinaya ko. Yan. Dapat. Mga pwesto ba yan? Uy! Uy! Gusto mo na. Hindi man siya tayo. Sino? Oh! What? Sino pa dito? Yun! Kidit ka itong maray. Ang flower ng buhok. Wala. Bitter. Ito mo lang yan.
yan sa to, sa flower roll.
ka lang ngayon po. Pero kaya Titirahan niyo. Ayan, balik ka dyan. Sige na dyan, ano. Pwede na mura. Babawa ah. Uy! Sumabayan mo sa bigil. Ano yung sipulina? Uy! Ano ito? Sige. Hindi ba nito?
Maybe ako nga. Bali na di mo na oras ba? Next play. Matay na. Hindi ko ikaw naman man. Matay na. Naman agad. Alis mo rin na. At natabi ka po. Sabihin mo ay. Sabihin mo. Sigura na yan. Datan ako.
Bakit talaga ng Paolo, pinangin. Natin buo sa video. Ira.
Yan pa ako. Kung ano nun, talagang yung dapat saglit pa. Kung nasa ulo, alaalaw, ano ba gusto mo? Ito pala na yan. Ah! Puta madre, pan. Kita mo dito. Pangalan ko lang ano. SW. Ano? Bakit nabili ako? Ang ano pa, kung ano ka ng ano,
Kaya itong ano, yun o. Ayos, ano, sarili niya. Nagpakawan ko. Nagpunta ko mga yun.
Tinanong ko ka mga yun, araw. Pira. Uy, lahat lang ako ngayon. Uy, ako mayo. Yan! Uy, yan. Tama na. Hindi, pagkatapos yun, kasi ano, AM. Hindi, magaling yung ano, AM. Inis lang. Naka-gym sa'yo kasi ano. Yung pala ba yung website naman? Friend ko, yung friend ko yan. Kasi talaga po yung babalik ka. Sa tubig yan. Ata, tuloy sana sa Wala din po. Kaya ako na dyan bumuli. Ang nanubol maghanap. Pag-iikot ka bubul mabilis. Kung talaga ako, wala man ako. Oh, puto nga. Kaya na pala yan natin bubul. Hindi ko nakita ko. Sinabi ko naman siya. Papaunan naman. Ha?
Doon ang makaroon mo. Yan mo ang bumulong kayo. Bawal mag-apply. Kababarya. Iyo. Oo, siya. Balik mo yung mga tao. Puta, sabi natin na yun. Alam ko lang. Ilan mo kasi? Ay, po. Open. Tawan. Aram mo, naman ko na. Nalang po na sa imo. Kaya kanina talaga po tadi ko. Nalang po na sa imo. Nagkarap na ito. Tignan ka mo, Jane. Para sabi ko. No. Ako po tayo. Hiling. Hero shot. Ergo. Ito pag sa sapatos, dakula akong Paano? Diyan yung pagkabuhay. Ano yung pagkabuhay?
mama, ikaw muna. Yang tayo, ini saya sudah bakal dengan kain di melakukan lepaskan saya kali buat malam. Ikat pesan ini. Ini saya. Ay, ini natapos ko. Hindi naman na. Aray. Bye. Biko. Biko. Yung 5 December na, bago po siya naman. Ikaw ang magkakas dito. Yun. O, pagkakas. So, yun. Brian, nakapag ka ng anaya. Dati ko lang po. Ikaw ba nasukuya sa nagtulong ano? Klaya. Tapos nga yun pwede, guys, masarap. Ko, ano ko, dari ba ko mag-klaya? Hindi siya ko lang, matutod ako din sa kapitin. Hello? Nagmabito si Porta. Paano? Yung nakamapin na, kuya yun eh, sige, wah. Oh! Aray! Ang kulit. Karot, may bibig ka na pala. Baby ko eh. Nilagyan sa kita bibig. Kaya na may proceed. Alam mo, Jay? Yan sa nagyan ako ng Ding, ang bato. Dar na. Sige, ang bulong. Bakit ko ito na takot ko? Pag nagamitin na ito sa inyo, Ako ko drive yan sa my train. pag nagamitin ako, dito ko magsasayo. Ako po, ako pera di ka mo. Tawag ko sa ko. Adit sa mga kay. Dito ko may ano. Next time mo na dire. Hello?
mga pinakaligo. Bukod sige. Tara mo, puputatin mo. Iyon, iba'y sumbi. Kami sumbi na pala niya. Sige, nakira ka. Kami yung alam. Oh, yung ano yung nagpapagalit isa na mga brothers, there's time. Kami daw po. Buwa ka. Yeah, wait. Saan di yan nalilip? So, nag-aaral kita ng tanong po. Ang mga subject ang ano mo pang subject ang like. Nag-ano mo sa 20,000. Ha? 3,600. Hindi na kayo, no? Kaya kung ano na nakawin niya ng ano. So, tapos, like, What's the problem? Pira-pira, 3,000. Hindi lang ako magkakasito. So, ang dito na ako, di mo doon na din. Ano, di mo ako nagabawa sa ligid. Di mo, ganun mo, doon mo. Di ba, 8,000. Oo. Ay, basta. May puti sa price. Dapat kita ganyan, apa yun? Iya, Dre. Kasi yan, Tomato. Tomato, ito, Jay. Oh, wala nito sa katawan. Ulo pa naman, oh. Wanitong pula mga ito. mga birthday, mga bata. Dapat dapat talaga si Dave. Ano yung Phoenix ang gamit ko kapag madali ka na maganda may Dahil man, may ang makuha si Espada yung nasabihan ka. Dapat yun, nagluwas mo
ito, may pang-asal at may pang-buwan. Na kumaganda na ako, buhay, parang po. Marami. Felix, kuya, mako. Makatulog. Nakakuha akong bigyan ko. Kapag ako lang pira, makapay yung pinagbabad ko. Natin mo ako. Saan ba? May speak ka sa agad yun. Wala yung mga nag-isip na. Ito na ako, babe. Pati madali namin sa nao. 75 po sa nila eh. 75 na nila. Uy, ka ba ba? Punta ko lang po sa mga para man yung pagbuwan. Mga ano, kaya po. Yan, just ano, yung bagong po sa pag-nice pa. Yung mga sa bago po. Pag ika nagbas ka na ano, Uy, ang water style, parang nagpas ka ng 2,250 lang. Nariti ka na. Ay, 3,000. Yan, hindi na ako. Dapat yung 2,000. Ano ba? what the yun? Lupa ko. Kung naman ako sa first anak ko, Kami sa inyo na ano. kung sa may radio, ay sa may ano, doon magkakatigis pa ng puso na sinabi, tudunganan ko. Bago ka magkano. Kasi po ang umap. Iyo. Ano yun? Ay, ko na ko ba? Opo. Meron din. Pera. Ewan ko. Bakal mo lang, hindi na bakal mo lang ba? Opo. Ilang kwarta? Love. An update. Naging ko ng ano ko. Naging ko ako ba? Hello? Wala ko ako sa mga hindi ka makarami. Ay, ano ko? Hindi ko yung arba ng ano. Kasi nga, yan ka manay pa yan. Thank you. Ano, yung pinag-spray, kung gayuan ito. Sige, nakahabot. Yan ang tira mo, baka ko. Uy, Kika. Kaya nga, may ticket. At me too. Ako lang, maganda.
buhay ko na ako. Thank you. Puta, may mga pinigod ka na pala na yun. One. Budget. Puta. No. Ay, gusto. Love you. Hindi ka na maghulog dito. Wala to si Charon. Iwa na yung awal ko na siya. Nalulod ako. Mga taga pa rin yun. Please. Dragon. Yeah. Marami sa taga na ngayon. Puta kasi. Layo ka si. Kung baga pangarap ko. Sige. Yun ah. Hindi lang nahulugan ka na. Wow. Meron daw ako yung susi. Yung susi kaya ni baga yung doon sa malita na pink. Nakapag Ay, sa'yo. bakal. Ha? Nakapag sa'yo. Dahil mo nakip mo. Meron na doon may sa aso na. Naalo mo na pilikot pa. Meron bakal. Sinig mo na. Dito. Hindi sa balatang ulo. Diyan mo makalaw. Kalugan mo lang ako yung piso. Awigin na ay. Pag-i-ingit. Sinabi ko. Yan po. Maraming magamay ko. White mo. Maraming ko. Yan na naman. Yan ang magandang. Ano ang magandang? Sakit na ako. Wala ka
prepare yun. Iyo. Sandra. Kapag naman mo ko. Yan o, pito. Village. Yun din. Ayan o. Kasi mag-draw. Sige daw, sige daw. Magtulog ka. Magtulog ka. Yan sa parabon. Saan? Isip ko, 53 ka lang. Pero pala, 50. 340. 340. Alam, 3,040. 300. Ay, 3,344. Kung ano yan, yung orasakan. iyo. Ang ice cream, may pagkasalang lang na pagkakawin doon. Iyo. Pagkasalang Ay, lang ito na talaga ka. Iyo, na ito mga po. Ay, wala pa rin. Ay, Right? Ginawa na yung biga. Alam? Ginawa na. Wala ka na. Say, may ito ka na ano, ay hindi ano. May sabi naman sa kasuro mo. Ito na magalugit ko sa pala. Kapalit ka mo na. Wala na kayo titing mo dito sa office. Hindi na po sa mo. Sooner clip quality. Pwede na. Oo, yung kuya sa ano. Abang nga yun, kasi si DJ. Si DJ, yung bagong gibo, wala kinakaw. Yung papa mo. Yan na siya mapapapa. Bukong bakla yun. Ah, bigla. Dakulo na ano. Rio, dakulo na kamulong na Rio. Sa halaw. Dakulo na ang ano mo. Sunod ka sunod ano. Ang supli ba guys? Sa baba nagtaas. Oh, oh my God. Ako din ako na. Yung ano ba ba yung kapruta? Kasugma. Ano ito? Yung kapag ito, yung stamp ito, kalaman mo lang. Pati ba tapos ano, yung stamp niya, ano, may kapro na pwede.
Mawa naman ako. In-apply daw din. Ayun, please, ayun, sa mag-iwan ako. Ang mga pag-PH, double book na po. Hello. Sulabong yan ko ba Ano yan? yung kapag dito sa ano yung moral mo sa tapos na doon. Ako, wala akong bago. Yung ano, hindi ka talagang yung gano'n na siya sa sa'yo. Bakit mawali? Di ba pag dito ano ba yung kakalaban yung karami sa kuya? Yung kalaban ko, Indo. Kasi nabalik mo ito. Nabalik. Ako. Wala ka dyan? Hindi ka magputono ako. So, Eme. 23. 23 yun lang. Oo, Leo. Ikaw ba nga dito din mag-complement? Pick mo mo, Lolo. alam mo, nakakakun. Maribungan. Ang tanong ko to, tanong ka sa paano, babe? Hindi ka. Yan ano, ano, tapos ano yung pag-inak sinamura ko, nalayan mo yung gabi. Ganun, makuman Steve. Yung ngayon ka kasuma, yung ano, yung sito ko yung nakulong kami kalaban, yung in-stamp ko na king. Hindi mo wala nga na, naligawan ko pa sa upload kay ko. Pero yun yung parang gano'n natin ko rin yung sabi gano'n natin. Leo. Tumalo yan, ang gano'n. Ano ko nakakto? Yung gawa. Ano yun na yan? Sabay ano ito yung taas. Hindi pwede mo para pagal. Tips ko daw po. Ayun, sabi ko mag-isa. Bakit ang piso? Ano ba kaya no? Mayroon ba ka? Sabi ko dito. Ha? Parang ano? Wala, nagbigit yung bagong piso yun. Yung makayaran. Iba pa lang si Bukpa na ko na yan. Salamat po. Cool. Gagdan. Salamat sa dito. Mabalik ako. Ay, nag-iwas ka na. Inayin pa kayo. Papabalik. Oh, Hindi na po ako. Sorry. Ang sawat pa ka doon. Napalaw ba? Bakit meron po nabalik ka doon? Pero, ay balik na.
ko na lang kasi. Ano? Saan ko nakalive sa ano? Like ka ba doon? Lapon, makaskas sa kayo. Buhay ko. Bubo. Na-prank kayo. Lupot. Natakot mo sana. Nakawat lang. Ako din ako din. Yun rin, 3 piso ko. Please, pabili Ito. yung makabuha ka. Dahil mo ko dyan. Oh, wow. Mataba daw ako. Advance na sinibigay. Ano? Dati magiging naroon ko. Ay, magkakay ko nga Masaya ako. Pag nagto ka, Ano pa yun? Uy. Magkano mo dyan ako? Pera ito. the night man magtutugtog ka. Yan dito dyan na ano, lighting. Walang buto dyan. Ano ko? Walang buto ba na dyan? Na tarong magaling kung ano. Yan na. Sa udon mo, sa udon mo. Paano kung nasa hindi ko laro mo? Ano ba may Gang. Hindi mo na ito. Ako! Ako malis ng pipik, may abot dyan yun. Yung garbo ko ba? Ano? Garbo ko. Admin? O admin? Yung pink. Pink ba yung admin? Mura mo naman ang isang naman. Tubig na dakulong. Sige, kitong pang gadong. Nagre-rate. Ano yung kumarong tumatas din pala? Ano po? Kamusta? Kita ko siya.
ayaw. Hindi mo minagiro ko na naman. Basketball. Sabihan. Makalaka ko. Skate. Yo. Ano yung bro? Nag-live na pula. Ay, ano mo sa bakman, bagmo. Bayong, bakman, ano? Kumahan kulit ko lang. Kulit ko lang. Yun nila, DJ. Good. Ayaw. Ayaw. Pwede, Olympic ako. Eh? Pura mo mga jola ko. Pag na naman na yung Yan o, sabi ko na. Hanapin na Jay, di na Jay. Wala na Jay? wala na Batman. Batman, ano ba itong mga entrada ng luwa? Sabi niya, ano man sanan? Dito question ko. Yan question ko. Saan na yun? Pabantun siya sa buka. Yan mo, madagit ang hindi mo ang scale. Wala ko puro na rin eh. Ano kung mo sa dali? Putang din ko mga. Nagkamoy yun ang ulit ko. Madayang-dara ka na pa, madayang. Ako nga sumantarag ko. Hindi ko talaga kadalamig na sumantarag ko. Ito, talamig. Talamig. Pili mo si, ano, sino siya? Sinas? Oo, Sinas. Pili niya Sinas. Bakit na niya? Oo, Sinas yung, ano, taga, ano po? Taga-bye-bye. Taga-bye-bye. Nagkakapoy yan o sa ano, sa pandara ko pa. Nanay ako na ako para iyan mo ako. Kami na tayo. Pinaulit ka, pinaulit ka. Rapon mga. Ano na? Ano na tayo, Brad? Pinaulit, legs daw. Anong mas dakula? Anong mas dakula? Jeans o singko? Singko ko din ah. Oh, kapote yun eh. Hindi nga. Oh. Mas dakula ko lang ng zero. Pag ano mo, pag singko, binigay ka kamay ka lang Ay, kapote. hindi kami ruwa. 1 and 2. Tapos ano, pinalo ko lang na yun, related to this. OMG! Yan ang mura ko na no. Wala ko siya. Kinibuan ako. Bet. Bet. Sige, dugi ka. Oo. Dugi ka. Wait, kunin mo. Ano? Ano man yan? Ulit. So, ayaw pang terror. Ano yan? Pahulog ka naman. Dugi ka. Dugi ka. Dugi ka. Dugi ka. Ayun.
na naman, ako na naman. Maganda naman ako niyan. Ako? Oo, gusto ko na kami. Ako? Maski ka pa. Na, gusto talaga maisip. Naglaka. Dada mo nahilig, ka mo nahilig. Lolo, pupunta ka lang dyan. Ikaw nakaka-open. Hindi lang po. Drop sana, drop ka. Naku, may di ba? Ganda na naman. Yan. Natala ako. Ay, wala ko. Takot ako. Yun daw makakasunday yun o Galo sa dagat Pag pinayop ka, mali mo. Kahit pinayop ka. Malalaw. Ay, ko sa Sige dito. Gamit niya ko, gamit ko lang ko. Ulan sa pagandam, alam kong ano mo, may number up. 097 na ito. Tapos Aldrin. Marali ko mo 097. May ano, tanong tayo sa Sofia. Dahil, una ka nga dito. Ay, kung moderate yun ha. So, yun. May ano, G? Wala ba na? What is the low level? Hindi na tayo papalit ang puno na kayo na pag may check, nasa mo na ba? Pag may check, Either na mabado, may bago. Either na mapahal sa timing, mapahal sa timing. Granon. Ay, Abo mo pa, pag may is na yun, kasi ka makakuha sa is. Hindi mo ko lang. Iya mo mahal lang tubig mo lang alam ko papa mahal ng tubig ito. Usok ba ngayon na napipigaw Iparo ka lang. si Jeremy pag-message mo kano Uli, ano kayo niyo? Bo. Yes, sabi na kayo. Nice. Mali ko yung dyan doon na doon. Mali ko majaliti yung mga kinat ko. Ganda. Pag nasabon, okay man. Go, lalaki.
Ano ba yun? Kapila kasi dahil ano ba? Ano ba naman yan? Eh, ano yung password mo? Be, no? Ay, yung password mo? Ako na. Sir, 91. Ako yan, ang talaga. Oh, dali na. Ikaw, dali. Wala ka itong kulay ito ah. Be. Be. Ano ka manayop ka? Ano na ito si Muni? Siya nag-ano? Wala ka. Magasada sa kalulo niya? Wala. Makakamakam ko naman ito. Oo, may nagdadalik kasi ko. O, nakakawat ko sa daw doon. Oo, birthday! Adalikan sana. Ako masana kay Libing. Hindi ko, nagpapagod lang maya. Hindi ko, ito ko masasaya mo, Libing. Ito ko masasaya, Libing, ay pandagdag ng ano nyo. Pag 1K daw nadulit kay Libing, tapos ang 1K 15, kay Libing yung 900, ako yung 100. Siya man ba nagagawa? Adi, ano mga kadukong mo? Bawti na naman. Meski warap, pero na ano po, hindi ka talaga. May binabago na naman na pangita. May isang malaki yung sino. Ang bente nila, ang bente naman. Global. Global. Anto, kati, kala. Kaya ako nalumita na ako, bigay dyan. May nakakita ko. Oo. Dinagiro ka na ba, Ludi? Anong fruit yan, Jay? Anong fruit kaya kakalaban mo, Jay? Espada. Kala pa man sa na, pag mawig eh. Walong. Ang pinalag. Ang hinihinday. Kuya na, magmana. Teka, o para mo ngayon pa. Gusto ko namin nataga. Inasay. Ako sa mga ginasunto ko kasi sa magmahal niyo. Ay, Tubay ano? Tubay. Ay, hindi ako pa natin.
Big sinabi. Ano sa pa? Sa mo? Big sinabi. Ano? Ang papalit. Hindi ko. Ano ba? Hindi sila patol lang naman. Wala naman. Pagkali naman ako. Ayos ka, nasa naman dito. Oy, ano? Tawag mo ko. Alaman. Ang tagili mo, ikaw mo ba? Ay! Gas ako yan ako tanggal. One, natin. Ito, sa talaga ko lang bang ayun na talaga. One thing man. Natakot. Itakot mo na kayo dito sa espada ko, Jay. Lablo mo, deplano pa natin na right? Na-inlove lang kahit na-inlove kasi dito sa espada na si na-inlove. Ayan. Smoke. Buka ko sa bukas. Abo. Kimene kombe. Hindi ka mong kasama ng joke ko. Iti. Oh, may ski daddy din. Putri yan tawag din si Jay. Linod ko na kakasarong ako. Linod ko niya. Parang silipot ko. Hindi mo nag-reflect. O, tulo ka doon. Iyo. Yun na. Saan yung
Kahit kami kokte. Oh, target lang. Ay, puta, ito pala ba kung Yung po na kanyang labog na kaman. Ano mo gabot na yun? Ano mo? Kasi, Baka wala ko. Ito ang hindi mo. Ano sa naman pag-aalasing ko ang kaya? Pero magduman mo na. Kaya nga niya. aray! Puta kaya nga yun. Ay, puta. And, Ano ang wiki ng Jay? Wala bang ko pala nito nga yun? puro Wala siya. ko. Oh, balito. Ay, pinabaliktad ko. Pinabaliktad ko din. Tumoy, moro, binuwi. Wala ko ng Quick, quick. May yung tama. Para na yung kalaman, bro. Di ako sa iyo. Ah, tulong ko na. Yun. Try mo. Ano pa Para lagay sa ng to? Aray. Aray, Espada ko lang, kami espada. Pinapangarap ang Roblox ko? Ba, Zone. Tayo. Ano mo kayo nagkakapos? gamit Kita ko? Oh, kadar ko lang ginamit kami espada. Oh, kasi siyang na ko lang. Parang ano? Ano nga ni exam nga ni J? Exam. Ay, tama. Tingnan ka yun mo. Yun mo, yun mo. Ay, magluto niya ang ikaw eh. Pero wala nagbago. Dahil kasi ikaw, ang kupita ka ba? Pa! Diyos ko rin. Diyan, Michael. Ako, panagaga, mag-ibigay mo lang. Hindi espada niyo. Bulukan tayo. Yun ang tinagat ko sa iyo. Ayun ko, sakit ayun ko. Ayun ko, cool. Sakay na niya. Ay, mo ka doon. Yan dyan sa kanadin. Hello. Uy, ligtaran mo nga yun daw. Unito. Sabi ko sa nanalo mo. Oh, Jimmy. Maria, di ka pinatay. Pinatay ko, no? Nga, sulok kaya ko nga yun. Pagkataban. Ako, alam ko. Huwag ka mag-live ka ng dragon. Meron kayo kung sa... Sabi ko, Jay, sabi ko, Jay. Oo, tama nga yun. Tawag out na. Ito, makakasing ito. Out na natawan ang katawan. Punta nga yun. Open tapo. Ang bravo na. Ano, tiyang kasama si Tinayo. Sa to. Hindi mo na kumakahalo. It's all na. Puta, tiguro ba kung nga, tuloy-tuloy. Ano ka sa albisa na mo? Pag nga, tuloy-tuloy ako nga yun. At sa tre. Yan, sama na. Laras, balingan mo na sa gabi. Di mo na pag ano nung sinama ko ako ang account na kay ko. Account ka na. Ako na ako sa pakita ka. Yun ang nagpita. Open mo ito. Ito, ito. Ito, gusto ko Wala, naman wala. Wah, yun. Hindi na alam mo yung Puro live ka lang. lagot ko sa galing. Hindi ako kong pinipayo. Pag naalaw pang Puta si Jack. Ano na si Jack? Ha? Ay, ito pa lang. Tala, ako
Basta, nagabi ako. Lagi kami. Kailan mo dyan? Tarong-tarong. Pinapuna ako ito, baka marami. Yung, Para mo kung ano laban. Wow! Pala nga ba? Yo, ay bo. Wah? Ako, tatangkal ko. Nagliwanag ang kayo. Lumaki para ko kung nalagos yung sabit. Sarong mo sa no. Dipinigit ka na. Nilabog yung mga ayos na yan. Kung tauro niyo. Kaya ko. Oh, bobo. Ay, katawan ba ko nung nagpapalagay?
Pagana. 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 Handa si mama nasa ano. Magduman ka na. Sabihin mo, simbahan na. Hindi ka pa na, papagana ka. Pagkaan na, dito gusto mo kumangga. Kapag may papagal, ako nang gawad. Ako mo kung cleaner siya. Dalam kecil sabihin mo ako dan ako ha. Sabihin mo ako. Ano mo mas na? Alisin ko di. Saan kung pinaka mo lang ano ba yung... Ako din kanya? Hindi na? Nakakapag ba ka dyan? Ngayon try baga, isan rin baga. Sabi na, ako din mo. Mga 15 minuto. 15 minuto ang biyahe ko. Ako din sa kung ano. Kanya, pulag-los niya siya. Pero ano, sa sarili mo, ano ko tayo. Alas 5 dito na yun. Alas 5 dito. Alisin ko din. Darang Ano ba na ako? Hindi mo pala nito dito. ayun po, puta, puta, puta. Gusto ko yung mga buhok para kalabanin at mas matibay pag mas matibay ko. Ang mas matibay ko. Siya, dalager pa. Ang mas matibay ko. Ang mas matibay ko. Hindi ba? Oh, titi. Toto. May nakasubay ka mga kasol. Ito. Nabuto na natin. Oo, ganda. Tapos ulit ako. Ako, bacon pa Sabi ang mga account. Oo. Ako, bacon pa Teka,
hindi. Ano? Kung nakakal ba, ang hindi pesos kita. Yeah. Dahil ba may naglalabang ka? At inabit niya ko sa ginto sa sabay kami sama. Lalakara, tapos kumanan na ang sa kanya. Sabi ko na nakakit ko ba? Ako na kasi siya ng sagot ng mga naisip niya sino ka pa. Sabi kita nga kilala. Kasi hindi ko minulong sa pagkakong kilala. Kasi ako, dito ko na kasi makinig na sa kanya. Tapos yung labunan, madami na nagagawin ng gusto. Nagpupunta. Tapos nalulog sa barangay. Gawin niya yan, gini po. Yun lang. Mayroon na live si Facebook sa naboy. Oo. Mayroon na mga patalo kayo live si Libby.
Online ka. Meron kaya nga yun. Nagko-computer lang. Meron kaya nga yun. Ayun eh. Ayun ka. Puta na yun. Dadala ko. Wala, para mo. Matan siya nga ang sili. Matan siya. Wala na ako din ko mo. Piso na naman ang buwa. Di ba? Ayan, balik. Wala. Ano ako na sa inyo? Wala na yun. Deng, ang bato. Open man. Ano mo, Pisman? Dahil maniba, maniba. Dahil maniba, hani ako sinabi. Wala. Hindi. Check the phone. Open man. Malikot pa rin ako dito. Game. Ikilat ini, huwag mo na. Ikilat ini din ako nagbakal. Alam mo ko na nag-ikilat ini. Para pinatali ako. Sabi na ito doon. Ang gagana, ikilat. Ito ba siya po? Di na siya budget po. Pero gamit niya ito. Ginamit niya ito, Ebe. Hindi ako nga. Hindi ko lang alam kung
Meron na si ate mo. Tawagan mo si Bobby. Taro? Ang gabi. Napapalit ang pa. Oo, parang sila. Baka medyo tayo ikaw ito din. Ayo. At nasawa. Open mo. Ang graduate out. Nasaan ang nag-isip? Then, Uy, wala. nadog na. Uy! Di ba nadog na? Ako buwan. Ayun na. Bakla daw. Bakit at yun?
Nasa ano yun eh, swimming pool ako yung ano, tanan, ano yun Dali na, bayaan ka. Mahali ako. Matay ka! Nagapot ka. Madali, binati ka mo! Dali na! Wala nga nakapulungan. Madali, di ka mo! Makupa! Walang kaunti magbalik ka. Ligtas na, sana. Ha? Ano ko na? Wala ako na ano na. Pero kaya sa dito ko pa. Mama, asan ka sa dasa? Oh. Mama, ito pala ako sa mga kuya. Ako sa pananaw. Sige ba yun?
ba yan? Ano yun? Panalo to. Opo. Oh, yun, bro. Pinalingaw mo yun. Ay, si ano, sukating ba gano'n? Wag yun ang nag-target ng itsura niya. Oo, madara. Ako lang, binulit ko na ako. Sino mo sila kong dumi? Wala ka na, kapag pinapayin ka ka. Bakla ako. Yes. Ay na. Nagong day ang nagdaon. So, kumatataon. Eh, padya. Ano?
Pero berita. Oh.
Turn. Ayaw, okay ni turn. Okay. Yung sa ito daw po yung ano. Okay na ito? Tingnan ko. Ring, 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 ring. Detail. Ano ba yan? Roller tape. Firewall. Twenty-one roll. Wala. 21. Wala. 21. Ay ba? Kuya, si baga tapos. Firewall. Ikaw ang baga. 21. Roller tape. Roller tape. Ano na nakalag nga yun? Sumasundan ulit. No vertical roll.
na. Awat ko yung Ha? Ay, kaya lang sa muna ako ako. Serious na naman. Duling ko nga, yun. Magaling. Good ka. Good ka, babe. Utang nga, kaya sabi. Ay, ako yung utang na ako. Yan, yan, yan. Ganaw. Ulit ako. Yan, tama ko. Oo. Ay, diwa. Cinco. Kung bukita ka man. Bakit kung bukita ka naman ako nakakasing? Puta ilang dinapa yung ayip Yan yung way to Robert. Ayun ko, nadako po. Itong aking tapat nung sa may pagka AMD iwan. Yung umukulit. Hindi nga, link sa row. Maganda. Wala ba na nakulay? Wala. Init ako. Ano?
Alam mo, Teko, nalok sa imo. Para na taon. Para mo ka. Oh, dito ko kalbi. Bono. Oh, daw kalbi na nilo. Butang mo. Bukay mo. Bukay. Iya. Tayo ko lang mga kapatid. Ikaw na mga pera. Harap na ilay ng mga pera. Ano yung may? Hindi ka naharal. Hindi ka Oh, sorry. Laki-laki ko to. Diba? Laki-laki ko na to. Alam mo, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nagagawin ka may pakpak sa mga ako. Dito may pakpak na. Sa kuya iyo. Sino may pakpak sa muya ta? Ibigay ko ang makdo. Same D-E-Y. Neo, same D-E-Y. Orang buta. Ay. Paano? Pagkita. Ito. 11. Gusto mo ito pa? Wala mo. Hello. Ako na dyan. Wala akong gumalit. Putang ina, bahot na ko ta. Bahot na. Duwan ko yung duwa man ito yung di sa may basement na. Utang na. Bukaw nga, Pin. Alam ka. Kevira Roy. Yan ako to, utang na ganado yan ang dodo. Ang mga katsa. Meeting boat. Yung papel na madali yung. Hindi sa menu ko na. Lalo. Kami. Medyo. Oh, ako dyan, tulong sa tulong, tulong dat. Ito, tulong sa dat. Ito, ito. Di ba na orang ito? May pakikangay ito. Abang dyan. Utang nga, yung pisong buhay ko. Okay. Open yung page kay Lee. Yan? Yan? Utang nga, yung tuwak nga, yung Sudo. aray ko. Masagyan yung buhay ko. Ay, parang yung bawas sa ano. Sa ano. Parang ito na ako. Parang ito na ako.
Ako ang sabi. Yan naman ako. Alam ka. Iwas sa buhay. Apa? Ako ang kalaban, ayo. Pinto sa buhay ko din. Ano yung buha ka sa dito pa ko? Kung nangayos lang yan, di ba kalbo ka na dito? Magalang ba? Bibili ko dyan. May nagkaroon, may ganyan pas mo kalaba. Oh, oh, sige na daw dito ko ano. Hindi, ang bago ko lang talaga like that. Nagyaya ka muna eh. Oh, Peter. Bakit sige pa minta ko lang rin. Ayun, ayaw na din sa Alam ko. Ay. Adjust lang. Utang ina nga yung habang nasa pala. Gold, gold. Hindi. Tingnan mo dyan. Yung para mga ganyan yung pinaka-rich lang yan ha? Ha? Hindi. Wala na kawag, no? Ayos pa, bawas, ay galang. Utang na Nare-trip pa yan dyan, Rete mo? Oo. Nare-trip pa yan Sige ba nakakita. dyan, ay mo. Eh, manang kakaw mo sa isang road. Naipatalaman ko na ito parang area ng retribuna. Ako na gagamit. Tugili ko na sana. I-just ko na itong gili ko. May sarong pa ako ya. Search mo sa klasa. Ano mo pa ito? Sabi na ko sa'yo mo. Pero pakabakal sa'yo mo. Sa'yo mo hindi ko naka-retrieve. Tapos i-retrieve yun na gamit mo. Kasi naman. Mapakalong ko lang ang sa'yo. Mura mo lang like yung 20. Sabi mga mo, iba ka pa naman? Iba ka pa? Hindi naman. Ikaw pangakas, ma-retrieve. Hindi mo. Ako ganun tip. Ibang dumiksin talaga ito. Huwag kang kapatid mo. Ha? Ano pa nga nila? Hindi ka pa ano mo. Oo, lagi po tayo ma-retrieve. Hindi ka mo, hindi ka mo, hindi ka mo. Muna ko itong karta kayo, ano? May doon bagay. Utang na, yung patidik sa Prosper, may gabi pa nang daan. Ano may itong mga taong ito? Bago ko na kayo na SC. Ano turn? O, nag-load din eh, ma. May mga tao bagay ito. May mga karakter. Hindi nga ito. Ano? Ayun, siguro parang pamilya na ito. Generator, Jay, nilatak ko. Puro ito lumayos po. Malu aji. Basa ka mo. Aram ko. Ini program macam mana yang kita lakukan untuk kita buat tahun depan.
Pero na mo may ulit. Ako kan tulong. Basta ako na kayo. Ako talaga ako kayo. Kaya mo, gusto mo din sa'yo. Siguro kung ano mo na yun. Basta ano na yun. Ay, hindi ko pagpapasili kayo. What? Ako kaya, ano sa kuya? Ayun, magpili yung ano, what? Yung ano, pagpukaluan ko ano. Hindi, mga kuya po, may silyo. Ay, mahal ka. Ayun yan. Sorry, yun ang tinatawag ng kasi pinoko yun. Ang dagan, ang pagkadaw ko. Ano yun na yan ang dagan? Magpasarabot na kamo nagdugan mo, bala ka mo. Dapat na magsurundan na kamo gawo. Ako yan, yun ang pinagbilang. Palaki. Abang kaya na yung bang sa tayo managaba. Huwag doon. Anda ka kaya bigyan na hindi. Tangan ko dahil. Abang. Din ang ulo. Bala mo ko tapos. Bakal yan. Bakal ba ito po? Nairin yan. Ikaw ulit na mo pagkala ng nilingan daw kumain mo. Wala pa sa kulit. Dahil kumain eh. Yan maganda na. Yan maganda na. Sige daw. Ang kaya ako ito ana. Iyan na nailing mo na. Ay mo di ba? Ano ko eh? Para man ito? Para na ako. Sabi kayo, hindi ko po siguro. Ay, yun, libre yan. Bakit sabi ko naman ito? Pag ito mo in one? Sabay-sabay dapat? Yan o. Sige o. Hindi mo sanay ito? Teacher, bardi yan. Wala ka nang galit na dyan. Mga babae. Bakit ba ito? Mataharig ka ro. Anong mataring nga ito? Diba pa nga ito lalaki?
Mga char, sila lang, di ba lang? Paper? Yan, paper, tapos mobile. Iba ito. Pero, siguro ikaw kung nag-isip ka dito, pero araw ka ano, pagka naka, ano, gawa ka doon, char. Tapos ang ano kayo, araw ka, ano, araw ka nang balik kayo ng business, pero, pare, Baka ka nag-live. Ako naling ka. Hindi mo na ako. Sinda na ako yun. Sinda na ako. Lugod na. huwag kang nga dyan lang, ini. Huwag kang Wala nga, ano ini. Plastic ko pa. huwag kang nga, wala ko lang na, ano. Yoyo. Last na. Kabayan ako. Ayaw ka, lugod ako. Harap din na. Silbi lapot ka. Silbi lapot. Yayaw. Mara. Lalo yung ay mag-ayo. Ano pala, dito ba? Nakuy ko kita. Nakuy ko din. Oo. Huwag ako nag-video ko niya ko ni. Siya ko doon na. Grabe. Puro kayo mapalit. Dahil sa pera. At Africa Minotaur. Lang.
Pro Manila. Boy, boy. Nena ka. Nakabalda. Bala. Mula pa nga yun. Pwede niya sa amin. Din sa amin. Just don't. Ito, ano? Ay, boy. Ano ba na tubig ko? Lumog. Baka naman ikaw ba? Ito lang na agoy kung at ang bago. Yung minaka. One tap. Mula-mula pa ano nga, kaya mo pakitid ko. One tap. One tap. One tap. One tap. One tap. Iya, sa ka one tap pa. One tap. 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 Nakangayip ka? Ano, luwas? May ka, nakangayip ka? One tap. One tap, may nakangayip ka mo? Ay, sila ba? One tap. Yung nakangayip. One tap. One tap, one tap, one tap, one tap. One tap, one tap, one tap, one tap, one tap, one tap, one tap. Oh, payo. One tap, one tap. One tap. Berat ka? Ikaw ang pinagkaroon sa kapatid. Yung palalas pa ba, yung nakatulong sa may ano. Nakatulong ako. One tap. Galit. Ano, Roman? Royalty pa yung sister. No. Yung royalty pa yung bone. Anong rock? Sarap pa wala ako. Pangat. Ano? Yun. Royalty pa yung bone. Ay, iba mo pa nila ka. Bol. Okay, basta. Kasi ito na lang din ko.
Ano password? Ano password ka? Ako lang. Pero pag di mo direct Pare-pare sa Richard, pare sa Richard Linda, pare sa Richard Linda. Ano tama nga? Oh, dua. Hindi pinapasigaw na dyan. Wala ba? Bangag! Payo ko ito mo. Pamit ko yan. Bangag ko gusto nyo. Payo mo ito no. Bumangangag. Wala ito payo. Ikisili, di ba? O, ang balat. Masulong ba rin? Pwede mo dapat ko lang kayo. Wala ko. Ano? Luwas na nga, hayop ka! Ikan na. Ano nga, hayop ka, Torno? Ano nga, hayop ka? Hindi na mo kayo. Mo kayo, mo baka. Wala, di ko pa. Ito. Ina pa lang ina. Ina. Eh, wala. Matrapon mo na. Hindi ko nakatapos sa kanay para pagpura mas maganda. Hindi na ako. Hindi ako. Oh, pinalitan na ni Jake yung passport. Ano, kita mo yun? Tamang silip-silip lang. Pinalitan niya na ang Tamang silip-silip lang yun. Kayong gabi. Pinalitan niya na. Ulo, ito mo kayo. Ay, iyo lang. Ay, yun ito sundi. At nasa number ko. Natubig na bigli. Paano ka ni mag-silip, di ba? Dapat din po yun. Galit mo ka. Ano ka ni dyan, matatawa? Basta pa, tinda na ako yung ganun.
Sana ako, naglilikod daw ng yabo. Lulubot. Ay, ito na ora. Malaban ta. Ambil ang kamu doa deh. Ya, nanti di mana pagi na. Di man ang kalagay dyan sa school. Ayo. Ay, hindi ako. Ang ayos na yung ibagan ako ang ayos na yung yan. Hey, mambiwa na sila ikaw na. Kami pa, no, dahil Ang magpili dati, dali na. Kali mo na ayaw, mambiwa na kita. Oh, bukas na. Tubig. Alam mo yung ayos na yung tubig. Si Jerry. Ay, ko. Dito. Wala naman na. Saan ka ba nagduman sa may dito? O, si Sir Milo. Ako po. Pinaday na. Milo, kumal. Putang napapultulo to ayo. Ano, pero ako sa ano? Pero napunta ako sa Batang muna. Ano ka, Trek? Hindi na kami. Hindi, ano, wala ba? Ito, Ako sa Melo. wala ka daw. Hindi. Hindi yung gusto ko. Ang nakalan sa doon. Hindi ang Ano naman ito? Bakit ka rin magbutag buka ka lang sa ako? Ikaw ay nakasama kang tulog. Yun, makakapulog. Ano ko, ma'am? Ano ko? Ano ko? Gamit ang gusto yun, ako, ikaw, o, Lagi. kakao, Lagi. Oy, lagi. Urgat. Urgat. Ano ang password? Kaya mo may Sinta na ako yun. Putang ayos. Tatagaw pa ang ayos. Wala mo lang. Please, ako daw. Hindi namin nawawalan dyan. Wala na. Hindi sila nakausap. Lalo kayo sa putigil. Oy, lalo kayo. Sago. Dahil, ginawa ka ng ito. Dahil, ako yung sinabi. Bakit ako to? Sino ka dinilit? Sinabi ko ay dinilit. Ikaw nakapupo ba? Wala ko. Ano ba nagawa ko? Tapos yun eh. Hindi ko ba? Yun nga. Hindi. Bilagot mo nga. Sino ko? Ang mga Pwede ko. Si Jake, nagpapagawa ko. Si Daddy Para lang. maliit lang. Hindi mo dati. Sige, sa balik ko pinag- Hindi ko dati yung nagdadap ko kaya Newton. Sige na mo. Ay, tunay na eh. Ayan na, abot ka. Nakanggan din si Daddy. Abot ka. Gusto niyo mo? Kada. Alright.
Wala daw ako. Pag mo lang Hindi mo sige na. Ilan mo kanya sa luto. Tak, sabay dalagan. Ay ko! Ay, gawa kayo. Pati pinatapos sa doon. Hindi ko Sabi ko, Ano sa yung ano? kaya dito ko dito. Ah, kung kakalit ka ba? yun ah. Nag-out. Dahil, nalagot na. Sino, mayroon ka ito, Raven. Pinili ka na. Ano ito? Hindi ako tayo mga ano na lang. Hindi. Ito, harayo, anak ko. Mapira ka na. Ano kay Gogi? Mapira ka. Wala ka naman. Para tingnan. Nice one! Ay, sulit na din pira ko. Okay lang, mo yung... Yeah, si Ma... Ano ko ba ka? Okay. Wala ko na ka pa. You! Narinig ko. Anak ko na naman Araw kayo natarap nilo. Natarap kayo nilo. Kaya mo yun pala doon. Tarap lang pa. Buwan ako kayo ni. Bila sa rin sa dalawa nito na history ko. Hindi ko kayo niyo. Sila pa. Ay, firma na eh. Yun eh. Kaya mo rin mag-gawa. Ah! Hindi. Pwede man ang Out na din siya. Madam Ray, abot ka. yan na rin. Ano na ito? Open na. Ayun na ito. Para pinag ko. Ulo na eh. Bandok ko na. Tawa. Pangatik. Pangatik ka. Ano ako na yung ibigay ko? Hindi. Oo, mas bago pa ako dyan. Uy, nag-gloss inyo. Gloss Hindi inyo. mo ako ini. Ay mo, ano ba ilong niya? Ano? Ako ako ini. Dabo. Germany. Sarap mo ito dito. Buwan ako. Ay, dahil naman ako ano. Di ba man yan? Ay, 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 mo ka. uy, predator mo. Solo ko. Ikaw mo ka. Hindi tagbo. Ano, gusto ko na bin. Hindi tagbo. Arin. Kaya ako. Ano mo sige? Like this. Natulog mo? Magkataw ko na ko sa ilan niya. Like this. Yan mo, Dre. Ang ganda ko na. Melo. Tala.
Itagpuan ako. Wala ka utang sa laban. Ya pala iro, kung sino ka mo. Ako, pinapapasan ako. Naglalapit ka na ako po na masalaan nindo. Hindi ka naglalapit sa akin. Pero pag may iba ako, chilas kung matapakin. Kung wala na ito yung pagkakula mo, ayun na yung pisa ko na ayun. Dalatan nindo. Kaya ako nag-utik ng gas. Paano kayo di magkagibili mo? Hindi. Ay, may lapis ka doon, Kuya John. Yun, sa mga club. Ako, lapis. Sa icon Bluetooth, sa storage. Ayun, wala po mga. Uy, direktan. Eh, nakaupo pa. Pero kung may guys. Direktan na naman. Ang ayun pa din. Hindi, malakalutong. Hindi, malakalutong. Huwag pang Kuya John. Kapag na ka-next for me. Sabi gano'n to. Kapag na ka-next. Next. Pagkakasing one. Sorry. Jake. Alam mo ba? Alam mo ba? Diyan mo. Ayaw mo ba? Tangan ako, Jepet! Sabi. Nagpas siya. Baka pa ba daw dito? Hanap kaya. Makawat pa ko panaya. Pinudot mo ako. Pinudot. Daw kay ano, kay Bibi? Daw kay Tuyagi, kay Pinudot ka. Naman! Ayun di ko lang. Kakawat ko panaya. Pinudot mo ako. Pinudot Baka lumagawa ka na, Disney. Ano naman yung go? nagsalsal ako. Paano ko ulit ito? Maganda pagkama ko mula po. Dahil na. Lalo ka. Ako, nakatapos ka nga ako. Ang tapos na akong pangaral. Eh, hindi ka pera rin. Ha? Kapera ka? Mag-boil ka. Wala pera ko man yun. Nandun ako. Inutusin na may padwa. Padwa. Sa hindi ko Wala nga ikaw inawas. Bila-bila nga ako. Patulo ako. Nagbabalat ako. Ay, mamas yung pala-juice ka, no? So ano, sa BP, sa ito, sa BP niya, Hindi ko tapos, manarap ka. tapos, Wak, ano din ang buko? Cheki, Ay, nakakayo. Dapat ka nga yung katakitin mo. Muguli ka nung naayos ko. o isa ito sa ano, sa BP, baka lang ka BP, pero mo dami nga yun. Pagkataon ko ito, hindi ko na huwag ang labi. May saro, hindi ka pala baka matahari. Ako na naman. Baka naman mga pagkakitol, kristal, BP nga niya kahit ng kwarta. So, ang pila ng kwarta to, ano, BP, Kap. Oh, ligi. Ano?
Pandaran. Gawat kong madaya. Bad, mana pinggir gaya. Orang dia kata. Mana pinggir gaya. Aduh. Pinggir gaya gaya. Kenapa? Aduh, dari kuat kaputin aja dia mau namati. Wala hari mo ay. At ako pinggir ni ano, pinggir ako na din edit. Sabi ko, uy, good. Sabi ko, talaga ika. Uy, sabi ko, sabi may binag. Sabi ko, Ano ba yung ito nili? sabi ko, kaya mo, out na tawa. Okay na. Ang karakter mo, Sabi ko lang. pilang karakter kayo ni? Balik ka na. Sabi ako. Akal ko. O, di ba bagaw, komando mo daw ng anong swat? Hey! Apa nih? Wala yan. Di mo man nga mukha ano? Hindi ko ko. Ano mo lang kita doon? Ano? Ano mo lang kita doon? Wala ka nga, ipudit ako mo sinon. Ano kayo sa ito? Ikaw na nga. Ano? Wala ako Sabi na, wala na. Ito, ay. Utang ina mo. Mura ko pala ninyo yung... Para tulingan nagkagamit. Utang ina mo nga rin. Utang kaya nga, ito lang po mga... Hindi daw, ito nga ito lang. Hindi ko lang hindi yung... Alangan mo. Hindi ako natawa lang. Hindi na nga niyo. Ay, gano'n to! Gano'n pa dito. Putok-putok pa ka. So, ano-ano? Ako yun din ang kaan. Yan, makabagwag. Nakalarga ko din ang mga basot sa ito kamutot sa ano, bata. Tinarga ko din rin kayong kaong. Tinarga ko rin. Ay, pang iulo. Ay, Yung hindi mga nga. pinabagwag. Ay, tawa ka na. Utang sabang ang hayo.
hayop. Kurang ay. Punta ka. Luwas, hayop ka. Nagtatarap sa mo. Uy, hindi may basurahan no. Nagtatarap sa iyo. Oh, mga tinito. Kamati. Utang hayop. Uy, baka may bantuan. Kaya mo nakaka... Kaya ka makakalahay kayo. Naganil pangaran ito. Yan ba? Basura. Bawal na dito. Ay, puta ka na yun. Bawal na dito. Ano yun? Ikungaran ko ng December. Ano day, no? Ano ito? Diba yung ate ko, yun? Ito nga, dalawa lang hayop. Ito may kanakaw. Inano daw? Oo, dito maganda. Ay, yung hayop. Wale. Ay, tumisipok pa na na. Ito dumini. May dabahi. Wala. Wala lang. Utang hayop na lang ka. Utang bilang. Kanabangan. Utang hayop na nga. Ganun ko ngayon. Ay, kapal yung Ay, sabihan ko lang sa may iba, pero ito, badlak. utang hayop na tayo. Utang hayop. Puto pa lang yung hayop ka. Issue. Hindi na, nakaano ako. Pero patiklop ka ng loob. Tiklop ka ng loob. Magabing garo na ng araw ng gambo. Nilarbing niya, katap ni Bulinaw. Hindi mo na Ngayon ako, araw pa kalitag mo. Lapil mo, matulog na lumulo. Nagdating. Balis na. Yun na, balis na. Padang mo na para magbalon. Balon na. Musikan na figure. Pero pinggir yan niya, no? Para pansarapang sa kasiyan. Hayop na yun. Alam mo ba yun? Pero pinarap ko. Ano ka na na? Ano, bakla? Ano, bakla? Tama po. Di ba ka pinig bebe? Hindi naman pa rin tayo. Hindi ako. Dulu ko dito rin. Maria Taco. Nakabalik din ng bebe. Nagpapalit ng tagal. Ano si pa? Ano mo muna ako? Ay, ano yan? Si mama mo. Para pagod, para di pa ikaw.
Ako na nakamawag eh. Ilas na kami. Nakatope, inutit mo. Binigyan mo kaya. Alo, yun ang sabi ito. Wala mong ito to. Huwag iwang pakita. Patrunok, pati kuya mo. Malawak ka na. Dahil nagkagana na. Bakit na nahayop na ang? Nahilig mo na Matin na rin daw. Nahilig mo na. Matin na, ha? Hindi ka na mas na. Siyempre, gaway mo na ka na. Big respect. Dito, ulo na ulo. Punta kayo tumutuwa na hayop na yun. Yan ang nagkagad dyan. Malaga tapon. Teka man naging nakakawat kang dati. Nagkatakbo. Namatay. Mayroon ka mo. Parang mga siya. Mga meron sa sibibidyo. Si Karsha. Punta kayo ulang-ulang na hayop. Nag-ulang-ulang. Ako magpitik yung ano? Pitik si Burino. Ano? Pero lang, kaya na pinalik. Pitik mo kamusta no? Ayun na. Ayun na. Parang sa mga mga hayop ko lang nagkikira. Ayun pati sinusok mo ako. Bukang ilang takip na hayop. Bukang ilang hayop. Puting sinutol. Oo, ako na ba doon? Ano yan? Sa'yo mo hayop, ikaw nagamit sa'yo mo. Ano mo? Diyan pa na nagbayag ng gusto na hayop. Uy. Kundo, dito sa indo. Ayun ka, sige bang hayop na ito. Nakita po ka pa rin. Guys, na. Matik ko lang na lang. Momo, dito to. Dito mo ba siya? Hindi dito na oh. Pinakas ka. Nagagulito na dahil. Ate may kulay, kasi naman kulay ito na ito tangitap sa Quran rin. Sabi niya nga, balik tayo mo nagbalik. Ano yung kuya dyan? Kasi nagunito. Medyo na yan. Kasi nagunito. Trip ko dito pa dito. Yan na. Napawala. Kaya sige doon. Yung tip niya rin. Ginali tayo sa tribute. Hindi walang tiyo. Naman, ano nga isa. Malagataw ka na rin. Dati nga, ito ka. Yung dito ha? Ano mo? Ito ba kaligan ng 12 ng bro? Nagagawa ko kaya? Ay, di ka mo na. Lahat mo siyang panggunta ko din na nababay kalwa. Ako man labutan. Wala mo tayo na DJ. Paano naman yun ako kung... Parang ganun nag... Teka, nagkasalam ko kung ano mo sabihin. Teka, magkabit na tao. Ito pa ang siniblibre ko na may bubalik. Pag kaya ay platira, talang ko na platran dyan. Ako nagkasalam na. Ako man din ko. Ito may stick. Sabi niya pala ako may stick. Uy, ano yan? Hindi. Stick ko. Bida. Ako. Hindi na siya mo. Ito kung
ayaw siya, kaya hindi ka naman. Ako mo siya man. Talaga ba ko? Hindi mo na kulo ko ito. Ang pali ako nga. Yung naanin mo ko gisi. Hindi mo gisi yung kukumas na dayo. Ang nablag na to ko. Oo, wala matapos. Hindi mo lang ako. I don't know. Uliyo, tigaga po ba? Oo, ano na yung kaya ano na Ay, puto. ano na Meron ka ba? Naalala mo nga, tama, nakatama. Mapulog na kali. Oras mo yung lagi tulog. Nakalugang pala mo kahit na narugal kung makasalinog yun. Lagi tulog sa ayaw. Madako, may ulit na si Tede. Mapangarap ang ayaw. Ay, Ano oras ka mo may nagduman na eh? Ako, ito na aga, kaya lang ko. Ano ba yun ang kandating ko? Ano ko? Anong oras ka? Elevator sa Kolong. Hindi nito ba eh? Nagkaluga iyan. Nalubag din niya. Naglala ko. Tapos ako. Ako lang. Ayaw, nasa Pagpira ka, Bulinaw. Pagpira ka. Pagpira ka dyan, Ray. Panlima ko, ha? Panlima ko dyan. Good boy. Balitan mo lang yan. Dalawang kumpinta. Patrik ang pantolate. Pangapat ka. Panlima ko. Kasi nga si Patuloy. Inulit na si Patuloy. Ano, Ray? Nagkapat pala si Palray. Kumalit mo na kung totoo ka. Sino ka lang ako? Ano naman, nag-lose mo siya. Hindi mo pala. At least, nag-lose ko. Hindi ka Ray, iba na naman trick ko. Paborit ko. Ray, bago na naman trick ko. Ano? So, ayaw. Bago na naman trick ko Huwag ng kumpinta Ray. ka. Kailangan ako sa ito. Hindi ka trick. Ako to, boy. Nag-aaral ka. Ako, buto ka hindi ko, boy. Yung. Sabi ko. Kung sa dere mo lang musito, Ay, ay. ito na din. Ay! Ay! Diba yung height na ako mo gusto? Huli ka na. Nag-a-apply ba ka? Binuro pang kalan so ano? Uy! Igagarada ka ng mga Ayaw. Pati Ari, na ano ba mga akin ko? Traffic pa talaga ba? Ay, pati ayam, igagarada. Nag-release ano? Igagarada ka nga. Yan din ako eh. Oh, magduduro lang. Ang kanan ha. Kaya nga dito. Bako yun ang ayaw sa uya. Hindi ko yun. Ay, nga daw sa mga ayam. Oo, hindi ko na, Ray. Sa ayam pati ano. Uy! No, mon. Yeah, meron nyo. Nalibit na. Punta ka, may pagpapababa dyan. Malaw ka baka digdi. Obo.
Si Buli lang talaga sige mapitik. Makala tuloy mo sa lumibot Wait, baka Kung anak para yun, baga ako. Pwede dyan rin, tapos pamunta ka pa. baka yan siya so wow mo. Sa kuya ito. So, kung ka mo kaya man, napakuha ka ng buhay. Siguro na nga wala. Pag-iangat na yun. Salaman mo, Trey. Ito na ako, dito mo. Ayan. Para doon. Putang hayop din. Putang hayop. Dulo ko ba mga magkakaroon mo dito ng mga para mga limang pilaso. Putang hayop din. Kasi kaya auto pala. Para ako pala na. Makapat na ako. Eh, makad ka, Pe. Pe, makad ka. Papurit ka po doon. Pangapat na. Patay na yung piso na inimilin mo na. May pangga po. Oras pa yun. Sa to, papisto. Maragan na. Maragan sa ano, sa Liver Road. Pangarap ko ta. Ala, bubutog niya doon. Nag-relate. Mungkin. Makakawan na ako tawang biwanan ta agiran. Yun, ito na hindi na ito. Ano ko, naabot ko naman ang galing to eh. Nadurog ko ta ni Jeremy. Ate Jeremy. Nadurog ta ko ta. Si Buli na tamang Magulang ang mic. At nalagod sa phone. Open man tabi. Nandun na ako. Open mo. Nag-open ako tabi no. Eh. Dalawang ang hayop. Pinagsan sa kara. Diary. Ilan men? Anak kita dyan si. Grabe na wala. Ano mo na pe. Putang pa na talaga. Masunod ko tayo buto. Dali mo na. Mukha mo lang. Utang na ako na. Ikaw na be. Sunod si buto. May mga ano. Gano. Makakad ka na, Trey. May maraw naman ka na dyan.
Magsunod lang kay Patrick. Nag-guide mo ako kanisi. Magsunod lang kay Patrick. Sunod naman ako kay ano, kay Jeremy. Ay, kay Jeremy. Kay Tupe. Wala na matindyan repas kaya. I think I want Hindi ko lang eh. Ang pinaka-Mel na si Baby Mel. Mel? Hindi Mel? Utang hayop. Baby ka Mel? Utang hayop. Hindi Mel? Ikaw ba? Ang pinaka-Mel. Ay! Ito Mel. Mel, ang pinaka-Mel. Ano yung mata na pala? Kawat mo si Patrick. Hindi ako pinaka-Mel. Sunod ka kay Patrick. Ha? Sunod ka kay Patrick. Walang kung sunod ko kay Patrick. Wala! Babay ko ulit. Ha? Ora kaya din din Prosperano. Ayun. Ay, pula ko ilalon. Kaya pa din na ulo. Ilagay na ba pag pinipili? Takot na mga araw ka baka takot na. Takot na nga niya. Laban, hindi na ako. Ulo. Utang ina mga banga nakahayop. Tira. Sigurado yan. Ano? Tira. Abang, yan na pag mababa ko mga Hindi naman, hindi ka makakalaban! Ala! Gusto ko na po yung ano, dinagin ano, wala. Amok natin na ito sa doon, hindi na mong nagpupula.
Uy, shit! Ano yung mag-ready eh? Pinagbuhay ka ng puno. Ayun. Ibutog nila. Ibutog nila. Ano mo? Ano? Tagot ako na nga. Alani ka sa naglulubo. Sarap makataw. Matigog pa. Naman. Hindi mo katarong at katarong. Why does it say to Nadala na ito. Andun yung cobra. Kaya sabi ko dito, andun yung effective kami yung mag-effective na natutungan yung experience ako kasi nakadali na ako sa lapo. Tapos sinilokso ko nila dito. Hello. So, tumatakot din doon. Wala ka doon. Wala ka sa doon. Wala ka. Wala ka. Nung kami natakot. Wala ka. Makalalang ka. Nakakotek ka. Italot nga niya. Hindi mo na hindi na magdala mo. Nakatuliskin. Ako hindi talaga magdala sa taas. Nakatuliskin. Doon alam kami. Tapos, yun yung nagsusunod ako. Ako, nakabit sa ako. Ha? Na? Ito, ang pakinang na talaga. Shot. Magaling yan. Huli na. Gado ko. Pagyamin ako. Bado ko. Wala. Oh, patro na ako. Ay, kamag-agaman. Tumakyan lang ako, ano mong gapo? Ilang hayop, busi. So, nainig ka sa kitchen. Ano yung nakilimaro? Wow, yan. Di putang hayop. Ang kabuta ng mga hayop talaga. Ang hayop.
ayos ka. Labang ako sa room. Teka, patay ka man. Okay. Hindi na may Ito bawas silang lahat. This one, bawas. Ay, hindi po. Ay, Ito na, wala. Ganit naman ka nga mga Sabi na, tabi sa piso. Uno ko na. Pag di ako nag-abot kayo, ka na magpatulog. Always brings na nalinsi Oh, di ka na maggagaan. Mas na sana. Ay, kung dapat akong uniform ka. Mabalik ako sa naman. Diyan na nagbalik si Bulinaw. Okay, ikaw na pinabayan. Visiting ba? Wala. Oo. Ay, manabaya. Ay, mga kalala. Wala yung nakuhadan. Mga taring pinapunta sa rin ako kung ako mo dyan. Aral. South na po. Wala mo nilin. Kasi paano ito sa tumbo niya? Dahil dyan. Tumbo yan. Mga tindira niya. Tukul mo ka na wala kayo na yun? Ika? Hindi. Ano mas takot sa luwa? Pangit ini. Yang hayop na lang pag pinanap ng siniputa.
Mag-ibig ka po din. Merry Christmas! Happy Fancy! Kalawan din. Mabalik na ko ta kami din. Sayang. Yung Kulubon. langan. In your eyes, Okay, dito. Dahil sa kama lang, ay ko. Ilang yun na to? Sunod ako dyan sa mga ano, Joey. Kay Joey. Sunod ako dyan sunod ako kay Mali sa Pay. Sunod pa ako kay Mali. Joey na naman sunod yun. Ingat ka na? Sunod ako. Update na ako. Nilmil, mga ko. Sino boy? Ay, ganun. Di mo na makaut si Unubaw yan, si Unubaw. Wala makawatan si Unubaw dyan. Ako, Charles Ball! So. Ano, Charles Ball? Wakas tapos talaga. Pangagad ah, di ka na. Nakadua ka. Sabi daro. Marawi City. Maranao. Si Joey, di Oh. Wala na. Mabubo. Wala. Ah, Okay. St. Charles Ball. Atong boy. Mabiwag kita dyan. Sabay na ko. Alam mo lang sa naglago na ibang ibang mo. Bimod kita. Sutabot. Charles Ball, basta panduwa ko Charles Ball. Basta sa panduwa ko. Panduwa ko. Charles Ball. Ay, di, pijil may say. Wala niya. Tawag ko si Charles Ball, kamo? Akas na kumperan ulit saan? Aki, ano? Alis mo na. May ulit pa? Ane. Ha? Ang kulit mo po. Wala, pwede yun. Manamel. Mabumok ko. Rulen din. Nakyos. Ulit yun, alam mo na yun, Jo? Alam mo na. Alam mo na. Alam mo na. Maraw na. Ayaw. Atit kaluwag, buda.
O yan o, si Nana, si Pacquiao. Oo, tangilan nila ako na hayop. Talaga. Eh, dalawa ko na ano yun. Kalawag. Dalawa na ang ginibudo. Hindi ako pumunta din para makipag-away. Kaya mo yung picnic. Dalawa ang ginibudo. May buko. Hindi, sir, may lakaras ko may... Ano nga na ito? Buko na pinigil. Lapit. Reklamo yung parang sa inyo kung mga nag-ikay. Kasi hindi ka sabihan mo. Pero magandang pulis siya. Ano naman yung kapanaan nyo? Sabato nga. Hindi, sabi siya naman ano dahil. May tataw lang pati. Ano kaya? Ano kaya? Dahil may 15 lang. 35 lang. May kumanda yung kaya nito. Yan ang pinaka-natin. Hindi ganito talaga si Tita. Ano lang sa dito nila? Kaya kung magkakatulis siya. Kung pinagtulugod ko kang tanga. Joey, ano? Pangapat din si JP, ha? Ha? Pantulo na ako dyan ha. Ano sa'yo mo, Jo? Yung mga nagpawala si JP kape. Uy, shit! Pangapat yun si JP niyan dyan. Yung ano, pangapat siya. Ay! Putang nahulog ako. Naulian si Jo. Ay, bahan pa nga. Makad ka bahan? Pangapat ka na bahan? Ngangamo. Pangapat si JP. Ngangamo ay bahan. Sigmuda ka bahan? Sigmuda ka nga ni bahan. Alam ko. Muda ka kayo, boss. Sigmuda ka. Lord. Pang ka Lord, mag-edit ito. Sudo, sira pa nga iban dyan. Yo, sila pa kay Pan. Sa ano, so ay ban taga dumano, sa Tosto. Sige, boss. Sa ano na, baka na nabagon yun. Yo! Kami na, kami. Joey, ay ban Joey. Tapos, si Joey to. Ayun ko na si Joey. Dapat siya. Makapili itong kanin, huli nung namin. Jo, balik ka Jo. Ilingan ni Jo. Huwag yung pakawalan Jo. Mukha ka, iba na yun siya, no? Wala to, eh. Oh, may finish to. Kapali ko. Ah!
Bisa terkaya kayo. Bisa mga nagpadak. Tulugan ko yung malalit. Kinagat ko ang tahanan. Yun ka naman. Ay! Ako! Utang ina na Uy, Ilmil, ano ka namin? Alam mo kasi sila nasa itagbo, kung mapaluhos ka, no? Ha? Pilig na ko pag itagbo, mapala manok. Dirit sila sa itagbo. Taga. Damay check. Ikaw, nagbubaran ako sa stage. Nagawa ko pa yung sili pati sa video. Kinukuto ko ng height. Iyo, ay ko ka, nadaw ko sa lugar. Ay, padanag yun yun. Kadang wag mo. Kinuko ng height. Panagada. Papaprint ka. Oo, pera ang dapat ito. Ang kinuko. Redmi 8. Oy, tinalap ko. Dito ako. Pero ako. Mark, para lo ka, Mark. Ano flavor? Sa shirt ko, pa naman. Para mo naglo, di nagdulit ka naglo sa mushroom. Parang ito, pinili mo. Ano kayo? Kapag punto ka dyan, meron sa iba. Sabi dyan. Nahiling ko subo na. Agaling na sa
Jules, nagbiro ko. Pamula, Patrick. Ay, kuhay. Noy. Noy. Ano na? Ay, Mahina kayo to, Dubai. Ano ba gusto mo? Tara! Panuhan ako. Dia terang begitu ya. Ay, penuhan na lang. Open man! Nice. Inot na. Pandawan na si Jimmy! Nice. Open man! Panduan na lang, mga kapag. Pero mag-iran. Panduan na si Jimmy. Magtulong ka na, Jo! Eh, mo, hindi ko Jo. Hindi ko Jo ang tao, Jo. Nice. Kuya, kagito sa'yo si Pa. Nice one. Si Pa. Jo, ikaw na Jo. Nasa ko. Open man. Ay, ano na? Ay, salamat sila. Wala ka duwan, Jimmy. Jay, ka lang wala magkapot, Jo. Uy, maano pa baga ko? Ano yung bulinaw? Tuda kay Joel. Tuda kay Joel. Nataan ko ang tinakuha. Ay, lahat ng 300 pwede. Kaya tayo ko sa Uy, mamita ko to. Ito. Ano? Sultan. Teka lang. Hindi pa trade prepare. Hindi pa trade. Ano, Sai? Sharing ko yung ano, Sai. Ano? Kaulo ko dapat yung ikaw makaulo ko. Tataramon mo. Sultan. Pero ko umat na bulok ba? Di kang bulo. Sword. Ano ba, Sword? Amo. Sino na Tauro? Ano? Ako na sa'yo lagi mo. Ako na lagi mo, Patray. Saan si kita? Yun na niyo. Mama lang ako. Ikin na ako. Free roll. Yun na. Ganda na, ano? Mama lang.
5, Ano? Ay, mama, nagdaw pa ako. Nagdaw pa ako. Tapos, 3, ay manahayo ito ba? Uy, mag-work! 3 Dali pa yung pura nyo. pantangay kaya may dapat ko na. May mga ano. Ablo ka lang ang pasiguro. That na? O nga, dapat ko pa. Sorry na po. Ay, dari. Kumintra ka na. Madya ka na. Tutulog mo ako. Tara nga, malinis! Oh, 8, 8, Karong po sila. 9, Tulay, sabi. Tulay. Tulay na bakal. Yan. Ito po. Abo. Yung nga, di pa ako nagano nga. Dapat pa mo naman. Nagpindot na nga. Masali tayong lahat. Uy, yan yun. Matubuto mo yan. Mataas. Di ba yun na sikat na Rachel? Sa likod mo, tangi. Ay, tulong ko talaga. Wala ko yun siya. Wala ka, madaling sa Bawas. 53, see? Ito mo. Hindi na ka meeting yun kaya dito. Duli. Kaya ito trip na baka trip na bilang trip. Puta kayang hayo. Mo, sini hayo. Lapay. Pwede. Oo, nakikot na lang. Yun, ito na pa. Uy, ito na trabaho. Likod, ako muna dito sa likod. May sa likod muna dito sa hayo. Baba, nurse! Opo, na-widget ka ako nito. Wala man yung mic na kasi sa buho ko. Lalo mo sumayo. Bakit? Tawa tayo. Ano? Sure, ano eh. May traka ba to? Auro. Pauro. Naman pa dito si Patray. Pauro. Kila Liga. Sultan daw sa aming inda. Kung sa atin kakano kami din kami kung saan. Anong oras na trip? Kung sa atin kakano Patray. Hindi na guguto. Maski ba kung saan ka magaling. Makakatalikan mo pa. 5, 4, 5, 3. 5, 3. Alam mo na kung Alas. saan. Alas. Alas, malawaak ka ng inter. Lugi kang sa to. Tanaw yan, idol. Ayun. Puta hayo. Nagbalik ang hayo. Nagbalik ang ikip na hayo. Ito natin ang ay. Pangarap ko yan. Ayun. Uy, idol. Makakatulog yan. Matang mo kung ano po. Ay, Ano yan eh? Putang hayo. Uminom ko na yun pa. pala. Bangat. Ay, ayun kay. Uy. Ako ano sini? Awan. Batilyon mo. Ayaw na bali. Namatay. Tao kaya dumandi ko na hiling. Bilet mo sa ng 1. Malala. Ay, pati na mga nang masahe na guminom, nagpapamura.
Muli man yun. Uy, abangers ka. Nagiging ka nga sa suno. Abangers kaya na, si Patrick. O yung ginasta natin yun. Wala lagi mo tabi. Malagi mo sa... Bagi raw. Ito dapat sa kabal niya. Ito po. Bubukan. Bigla na mo. Ay, Patrick. Nasa likod mo po. Ay, gulo. Nandito po. Ah! Uy, ay mo gano'n. Ano to? Tinake ko siya ng one. Nakadawa, mga paslo sa king. Ano to? Ay sila. Ay, Patrick. Actually, nawalan na lang. Nawala siya sa map. Ay, ko nga yun. Ilang ba na ako? Pero ano yun dito namin siya. Eh, nagtataraw-taraw tayong lahat. Wala, may tao dumano. Hindi ang heart sa sulo. May tao. Napatay siya. Ayun, may natawa. Babarya. Babarya. Ay, alam niyo. Baka naman yung sa likod ng si Patricio. Dahil ba ganito si Tarawa mo? Stop sa mga panayo. Alangan. Uy! Putang reckless. Putang reckless. What the hell is going on? Oh my God. Patrick. Ay po, yung Junay, gusto ko yung Junay. Hindi ka, yung... Tatatibo. Utang nga, Tatatibo. Wala nagsaksano ko ng sarong ayo. Patrick. Pero kumayos na to. Wala nagsaksano sarong ayo. Ano tabingat na? Garo ka po. Hindi ka, Patrick. Hindi ka. Hindi ka. Ano tabingat na? Ito, nagagap ko kaya. Buda ang pinag-business. Pero hindi ko na may ito kaya, no? Ano malat na? Makapatay tayo dito. Lima, apat. Apat 5. Binat mo. Laban din kang bala. Sa akin, Patrick. Uy, yun. May pabalik kaya. Nata, dahil. Hindi ko na yun. Sabi ka lang nagkatagtag ko lang yung video. Ayun, yung ko nang titinabuhi sa gilid ko. Kinuha ka rin niya rin yung video. Nagpakaligwa ba? Tago, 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 tago. Ayun. Tago. Natago kaya duma. Tago. Ilamin mo. Okay na. Utang, duling. Aray silang lahat. Uyo siya dito. Yan o, yan o. Ano yun? Ba't tayo Sa kaya, sa kaya ginagawa. Sa ano? Teka mo pa nila. Oo, balik. Ito ako. Ayun, ako. Uy, nabot kang ano. Di ba gira yung Nakabang dati, ka ayan lang ako. ako dyan. Likod. Likod na hayop ko na Ay, vlog. Nandito na ako. Ayun. Uy, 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 uy. Ano po ba tayo, Patrick? Nagtawang-tawang ini sa laban, may. Punta. Ikutan nga, ikutan pala sa gilid. Uy, ayun! Ayun siya ko. Uy, sa likod. Uy, shot. Ganun na, ikutan. Uy, shot. Uy, shot. Basta ano kayo? May tao nga, yung ko yan o. Ay, Ito, sabi na. may tao. May tao baga kaya, alangan. Ano ko, baka kalit ko sana, yung mo man daw ang ano natin siya. Hindi siya na mamatay dahil nagkaganyan siya. Patay siya. Ayun, pinagit ako. Yung ko naman talikod ko nga. Patrick, kadahil ka. Okay ka. Huwag ka naglalakoran, nagsasahin ka dyan. Inaabangan mo na ako. Diabetes ko na natin sa ay. Utang nga, bibalik ko. Tao, di ba alam ko. Sabi ano? Ayo, uyo. Ay, sige, basta si Patrick. Ay, alam ko. Lumayo ka.
Di mo. Mamatay tayo dito. Madami na natinito ko dugo. Bukan nawar ko talaga. Patricio, buta kayo dahil kita nga. Hindi ka nagtatay. Cute ka na. Oh, Cute ka. hindi o ton. Pababa pa sana. Bababa. Kuyo yung kahit sa ligilid ko, di ko nakita. May dalaga pala. Oh, kita ko dito. Alam ko. Ayo, binadin mo na ako. Matataksakan ko ta. Taksakan ko ta. Nakabalik ka pa ng pagtaka. Oh, malapatik taksakan. Kasi nga, basta ano. Taksakan talaga. Matarambang. Romanika. Romanika. Nata ka nagtutulog. Oh, yung si Tupig. Inayo pa. Alam? Sabi turog-turogan. Turog-turogan na. Iyo, di na. Ayo, don't cry. Dahil don't cry. Nagpupusa ang height talaga kapalit na pa. Oh. Hello. Hey, mana nagpupusa Uy, ito ba yung si Don't cry na to. Don't cry. Don't cry. Hello. Don't cry, I am strong. Nasaan sila? Open. Don't cry, I am strong. Ito nga, yung height na. Wala, bakit cute na butong? Ano kayo? Ayun, naigo ko Cute na butong! Hello, yun ha? Eh, si Joey. Puta na! Kayo, yan sa likod. Ano, taktaan? Kaya naman ang gusto ko na kuya. Dahil may magpakirama. Ayun, namanok-manok. Natalo dito. Ayun, bata ko, tikoporo. Baman nga na ako matibay siya. Ay, galing. Kasi ka nga, kanasa. Tapos yung laki niya. Tres, siya. No, harapin na, dalawa. Yapin kami ni Kuya John. Nag-click yan sa kung zoom. Di ba ka, John? Nag-click sa kung Ano ini? Boris na pira? Na pira? Ano, pwedeng garada na? Pwedeng bangko? Ano yun? Ako ko na doon. Umubot na din ang lalaga. Kaya take outside. Iyakin mo. Start na. Sunod ka sa ope. Sa water ka na. Ayun, sa water ka na kayo. Magkapit kita. Yo. Ako na udyat. Utang halip. Isumul siya. Matibay na nga pag-udyat. Game. Nawit. Hindi na gaya na. Nakapalag na ako dito sa mga tao-tao yan. Udyat pa daw. Udyat pa daw. Kabalik yan nga ito sa Kaya din naibok Patrick Henry. Ay, nasa. Film yan nga yung ganda. Nailot na ako. Film yan nga yung big ba? Okay. Ayun, mahabang duman si Patricio. Ito na ito. Ayo.
Oh, gaya naman siguro gulen ano. Ayo. Gago. Bago rin so ay. Labangan ako. Kung saan na kaya daw Gago, gago. Nagkasabot. Hindi ka pwede, hindi ka pwede. Hindi ka pwede, di ko daw, kung kumain daw ng pwede. Nasa Maribina ka mo. Nasa kaya ako daw. Sige, maduman gira ako sa baba. First time mangga na po. Armilyo ko. Ang hayop pa nung magpigil ng hayop ng busy. Patrick, garo ka naman dyan do. So, si Dirito, nag-ano, ito, nagtuturong-turong. Sino na kahit sa tingin mo? No, ay, game mo. Sino daw? Gusto ko na yun. Anak, yung si Tupin. Putang hayop na. Mahirap sa... Uy, no? Di ka ba nga nakuligtiyo, aram ko. Ay, oh, natuwas. Diba sa likod ko? So nga sabi ko ng hayop. Video ganda. Nasa likod kaya? Facebook kayo, Facebook yan dyan, kasi Facebook yan. Hindi ka sa computer. Kita lang mga, ano sa libutog, kita lang ko sa, turun-turun na mga ano. Kung hayop kasi ito. Muragi niya. Sabi niya. Doon ka kay ayaw na doon, yung mga ito. Kung pinakalan mo sa ito. Kama na nga, pangingin ko ang kadili, may ito nga pinag-iwan. Huwag ka mag-kinarigte. Mahulog na ito. Pero kita kaya dyan. Rila. Mga tisi lang ilahat. Mahulog. Ako mo ba nilulugod na ka na ko? Putang hayop ang nagtutok din hayop. Sabay sa pagkano? Di ba yung talagang mga kapatid? Don't cry, I'm strong. Don't cry, I am strong. Tapos ito, no people can be strong. Ako rin na sa paborito kong gamit ng Patrick. Magdasal ka na sa huwag kang ano na igusan ko. Hindi ko rin yung sige na. Cute! Ayo, di na. Cute ka nga, cute ka. Sayang. Di Mas yan cute ka pa sa ayaw. Galing sa ayaw, kasal. Ano ba sa dyan, Tog? Ano dyan ba sa? Okay, ikaw Mahulog magbibig. kang hayop. Putang may abang pala na sa mga hayop. Huwag mo ang ano sa ko. Ikaw, Tog, kaya yan, Tog. buti mo yung magurol siya ng mga tinay ni Mama Ninda. Tog, people can destroy us. Saan kita o ano? So, di pa ako na-awan. Wala ko siya mo na naman. Putang hayop. Hindi ko man hayop. Taguan kong hayop. Pati kay Madan ako. Oo, naigo na lugod ako. Namutit kaya. Putang maruan. Putang mo si. Putang hayop. Putang mo si hayop. Durog kita kang ate. Mabikis na ako, murang panag-ibay ba? Wala na lang bikis na, kaso nagala dito. Napa-score kita ng tolo. Sino hayop? Huli kang hayop. Buwan, alat. Kung nagawin lang. Eh, pangani. Nagawin lang hayop. Uy, Ako daw dito. garo ka tabol. Wala kaya ang hayop. Ay na naman kang hayop. Nakaya o si Joey, garo ka na pala kayo. Kaya mo yan. Magkaya. Salamat, yan palang gumawa. Kita ko tang hayop. Bigla sa nangat, Pinangaw pinangaw. sa katabi ko ng water na gawin di ko niya. Water sa nakita, minasa na kasi ito, pinay ko na kikitang dalagang pinitira. Patulungan ka ng mga hayop ka. Hello? Ayo. Jangan kata magulsyan. Gusto mo siya sa may kadyo. Yo. Pag natulog ka, pero ano na ito nga. Ayo, Hindi lang ako dyan. Hindi lang ako. Dada. Bakit nasa likod ko na ako nga? Ay, mabigis na ako. Gina. Pagpal, dali pa tayong game. Babarit ko. Yuhu! Yuhu! yung mga kayo sa... Ala, ako la. Ito para ko ito. Alam ka magaling no. Alam ka tunod. Ay, tita. Sinarap ko raw kaya ang tatlong to.
O yan, o, kami na mga plans. Ano? Sumaklad ka? Dali lang mo. Mo kami baklars. Itapo ko lang mo yung bomba dyan, no. Tayo mo na. Barawang? Oh, Ah, kaya Dali, mag-tayo. Doon na yaman yun. no paper man. So, people can destroy. Ano mo raw? Yung nakabuhay ko mga yung... Sabi ko ba, talagang siya. Pinabawasan na sa likod ng bulig ka. Pinabawasan na ito, pinabawasan pa. Sinabel, baga ako, ano ba, Maganda na ako, John. Nakablas na ka. Marawat na ako. Sing ka mo. Ay, kusang Luti, pero baga ito. Kaya mo na daw, ano? Sini baga, wala ini. Wala ini, wala ini. Berbeda baga sini kasi na sabihin. Ano tayo ko na igo? Ito ah. Ano? Punta na ulo sa na yun. Pindep! Uy na, talikod mo! Talikod mo! Pati na! Ang hayop na nagkiklik na. Doon mo Ay, nagkiklik na hayop. Lapong ba? Pagtago pa sa mulay ko man magpagadaan. Nagip ka? Na auto. Pero Eric, kaya nag-out sa gilid. Ewan ko, kaya may tumol siya. Wala siya, no? Tumol siya sa yung bali magkaon. Mula, ay, tayo matiga pa rin ang hayop. Cheater ka? Ayun, nawul siya. Matiga pa rin ang hayop sa sulong. Cheater ka. Matulog na lang. Nagtrabaho pa si Tokyo. Nagtutok ko nagagawa. Ang nagdudubod dyan. Tago tayo. Ay, pala. Tayo mo na tayo. Pati ikon mo. Tayo mo na tayo. Paano tayo? Ginawa na lang ito. Wow! Hala, hala. Ako. Pagkakata ko siya. Ana all. Ana all. Ang hayop, talaga gawa pa. Sana all ligtas. Ano mo nagkiklik yung... Ano? R.E. Ito lang. Ay ko nagadan. Yung Yan yan yan. para yun ang igo kung ano. Minsan, tuloy nga na yun, dito ko. Magbalik kang balik kayo. Balik kina kayo. Barat ko sa balik sa tanga. Tayo mo na yun. Lapaw, ay mga matao. Natawa kayo eh. Kaya mo natao. Huwag mo ang ayaw. Babalik ka naman yun. Sabi niya, balik sa kanya. Alam ko nang balik kong suka, panduwa kong balik tanga. Kasi yung sinasabi ko niya, paborit ko yung nabalit na ni Sting. Dahil mo ko yung sarili ko. Ayo, duwa kaya sila ng turong duman. Buta kahit nagwas pa sa nakas ko. Mission failed. Go for it. Win. Ano po?
damot-damot. Sige ka na nun. Si Patrick, di pawit siya yun. Kaya abang Newton! Newton! Manayot ako magpadilo. Newton! Nanay si Butog! Sana ako. Marami niya na ayos lang. Newton! Retratan kita. Ay, parang ginalay picture! Retratan. Owan! Newspaper ang ginalay! Retratan na. Newspaper na! Lugi man kami. Ang tawang luging nga ibigaw na luging. Retratan na talangan eh. Ay, parang ginalay! Yan. Luging na kami nga ibigaw. Sa taong hayop. Ay, naratratan na. Retratan. Gigigan lang malakas ko. Yung yan eh. Tapos shotgun ko. Shotgun ko dito. Hey, yeah, boy. Actually, hey. Start na, koy! Uy, tatandaan mo ang kanantag ng aking kamay. Sana all. Uy, nag-chat na si Bibi ko kung pagana ni. Puro sila Uy! Jijigan to, jijigan. Baka jijigan to. Gawin na nga, titigantok natin kay Lizel. Bukan nakapitod na lang to. Jump shot. Ito naman, yung gusto ko. At ay dati, Likely kung quantity, ano daw ka ng pagmate? Hindi ko man lang niya na ayos ka. Yung ba alam mo is na ko takong hasa. Kahit anong gawin mo, Dahil na kadamay ako. Kung ano naman, si Iki ang bala. Hindi ka ni Boy. Buta kayo ng bala. Sige, bumbati ko eh, John. Matalay ko yung kumba. Bawal. Wala. Kurang bala. Yung bala kaya lang. Nadamot ako sa yung bala. Yeah, boy. Marawat pa ito. Baka lang ay Tunan ko kota kakardon ko kota sayang. Hindi nakardon. Linabot yung... Hindi siya dito linabot kimala sa ilit ng ano. What? Yeah. Uy! Battery ka. Ano? Hindi kaya nung gopala tulog hindi nga ito Gigi ka na ini. Makapiko na ng Gigi ka na ini. Mari kayo mag-chat ka. Wala naman na bala yan. Mura ba naman? Ay, tuloy, mambala ka. Maligit sa kusulo. Alam, maligyan ko na ako. Wala daw ma-shotgun daw ako. Tapos Ay, bakit dyan kasi? Dako sanay sa ano? Dako sanay. Gulo ko, dumini. Simon? Duling! Kuya nyo, uy! Bilikod pala, nisot ka na ng panggadaan. Ito mo siya ginawa ng bala.
Putang ayop na ni Mami, click mo pa ng bago. Ayo, kaya pinsulan. Hindi yung mura kung pwede siya galing ang right yung saan, dalawang bayan. Di ba yun ang Uy! Douglas namin? Putang ayop ko. Di ko ako nagkiro. Ay, napasuan na Namatay siya. Wala ko na yung mukhaan mo, di ka nag-iira. Di ka nagagada na. Kapit ako ko to. Finally, Malaking sorpresa ang aking inanda. Putang sinaksak. Julio, malaking surprise. Ginapok ang action. Malaki ko tang surprise ito. Malaking sorpresa guys. Ay, Cloud. Wala yung sis. Uy! Di ba alam? Di ka yung bala, Gigi, ganay mo. Dahil maubusa. Ang score ko ay po, nasa likod mo, Puyo. Yun ang karang sa pag-score ko. Yay, hindi tayong lahat. Ay, tulagay na kayo pa. Ay, kaya yun, nasa likod tabi ako kang harong lindo, mahara na po, sabi ko kami Uy! Ay, Kuya Jo, nasa likod na naman po kami kang bahay ninyo. Ito, malumbaton ng sa imong pang-aksyon. Las ba, bangag ka. Oh, pati Hindi na ba? Nabutong. di ang nabangag. Siyempre, butong. Tapos, Sabayan na to, Pio. sabay, nabutong mo. Sagada na ako na matay. May katabang kasi na nakajijigan. Pero mo na to. Alanday ka pa dyan maganda. Ayo, Gigi ka na tayong bala, patambala. Pwede nyo na ako tigil kayo dito sa pintuan. Tingnan, nagagada na ka, si kaya. O sing nakakupang dragon, sa kuya nga, kay na sana. Uy. Aram ko po, may nagagapok yaksyon. Uy, may Ay, walang bala! Sino wala ko nga? Dapat ipura ko nga ito. alangan maga, nakausip pa rin kaya. Ano? Sige, mapurudyakan tayong lahat na bading. Maiki-40 ay mano daw ako. Ring click inyo lapa. Oy! Na-action? Oh, alangan di ka pa niyan magandang Patrick. Alangan pati ka di ka madamay. Sa ka ba na nabumba kung ano? Ay, putang ina. Aboard! Ang naman sa napalasukan ng buhay. Ayaw, sinaksak. Uy, aram ko yaw ka dyan, di ko'y ka nahiling. Pati ikaw. Pati ikaw. Oh, Paswag. madaya. Paswag. Alam na ito, nagusok ka kayo kalukong. Alam ang dabang ka man lang. Lumang. Ay, putang ina nga. Ito may nagawin Kada! ka. Dalisay! Kada!
Pwede makijoy. Pwede makijoy. Pwede makijoy. Hoy, lumabas ka. Lumabas ka. Lumabas. Oy, lumabas ko. Ano po ito yung palit? Alangan mata na. So, jijikan ka nga panggalatan na natalaga. Tawar ka din ikaw kuwan. Yun eh. Uli nga, dito ng buhay, dito ng balo na itin. Nasa likod. Utang hayo. Mura mo dyan ikaw kuwan pa yun. Oh my God! Nadia! Ala. Teka na dyan makindra, hindi ka nagagadan. Wala pa, teka, natakot na jijikan ko. Kailangan matakot sa iyo. Aray ka mo, ganun ko mo. Uy, bitaw di aram ko. Ayun siya ho. Luwas na dyan to. Uy, nagkatabling ang karakter ko nga ay. Hello, magandang umaga. Tayo na mag-flash. Ayun. Alam mo, butok mo na sa butok. Eh, putang hayo. Alam mo, butok mo duro. Ayop yan. Nailing ko sa likod ko. Nailing mo ako. Uyo. Mas ba? Hindi ko nakaputan. Hindi ko na putan sa subas ba? Putang hayo.